Welcome back to Senpai Recap. Ang ating i-recap ay ang anime na Tsukamichi Moonlit Fantasy Season 2. Ito si Makoto ang ating bida. Nasaman siya sa ibang mundo para maging hero, pero dahil saksakan daw siya ng pangit ayon sa goddess ng mundo na napuntahan niya ay pinatapon siya sa wasteland kung saan niya namit mga kaibigan niya na demi-human, at marami din siyang pinagdaanan na laban kasama si Natomo at Mio at dahil gusto niya malaman ang tungkol sa magulang niya na minsan nanirahan sa mundo na napuntahan niya ay nag-decide siya maging merchant, at ngayon ay papunta na siya sa Rotsgard Academy kasama si Shiki para mag-open ng bagong store. Habang naglalakad sa town si Makuto kasama si Shiki ay nag-uusap sila, naiinis pa siya dahil hindi sila pwede gumamit ng teleportation circle para magpunta sa destinasyon nila dahil mahahanap si Makuto ng goddess, ayun pa kay Makuto kailangan nila mag-ingat dahil baka ipadala na naman siya ng goddess sa ibang lugar para lumaban, na mas nagpalaki ng galit niya dito. Sinabi naman ni Shiki na maghahanap muna siya ng matutuluyan nila, kaya si Makuto na bahala sa kakainan nila. Pero nagulat ito nang sinabi ni Makuto na kahit saan daw sila matulog. Takot na takot nitong sinabi na baka magalit si Namiyo at Tomoe pag nalaman na pinatuloy niya si Makuto sa kung saan lang. Nang binanggit nito ang pangalan ng dalawa ay naiisip bigla ni Makuto na kung okay lang ba na iniwan niya ang pamumuno sa Demiplane sa mga ito. Samantala sa Demiplane naman, ay na-stress si Tomoe dahil nag-decide mag-aral magluto si Mio, at dahil dun ay pinatikim niya ng sample si Nakomoe, Beren at Emma, na mukhang nag-aagaw buhay na, nagdahilan pa si Mio na nagluto lang daw siya ng curry rice ayon sa nakita niya sa memory ni Makuto sumakit na lang ang ulo ni Tomoe dahil nagluto lang ito nang hindi man lang tinanong si Makoto kung paano lutuin. Dahil surprise nga daw, nagulat pa si na Emma dahil ang ingredients na ginamit niya ay soft emerald mula sa wasteland. Sinabi naman ni Emma na dapat ang kinuha niya ay bell pepper o asparagus, nang tikman naman niya ang luto niya ay okay naman daw. Nagulat pa ito nang sinabi ni Tomoe na hindi kumakain ng bato ang mga taga Demiplane lalo na si Makoto. Hindi naman na nagulat si Tomowi dahil lahat ay pagkain para kay Mio. Para masubukan ito ay sinabi niya na etos nito ang tinapay katulad ng ginagawa ni Emma. Pero may yak-iyak ito dahil nasunog niya lang ito. Saka napaluhod ng sinabi ni Tomoe na wala siyang talent sa pagluluto. Samantala habang kumakain naman si Makuto ay pinansin siya ng may-ari ng kinakainan niya. Dahil sa paraan ng pakikipag-communicate niya, pinaliwanag naman ni Makuto na hindi siya nakakapagsalita ng salita ng human sa kanya tinanong ang ingredients ng kinakain niya na gawa sa slime, habang naguusap sila ay napansin niya na may nakasubaybay sa kanya at niningisian siya, kaya umalis na siya, habang naglalakad siya sa town ay pinagtitinginan siya ng mga tao dahil sa sobrang pangit niya sa paningin nila. Sa isip naman ni Makuto nag-decide na siya na huwag na magsuot ng mask, pero hindi pa rin komportable dahil sa mga panghuhusga sa mukha niya. Pero kumpara sa reaksyon ng mga tao noon, ay mas okay na ngayon, nagpunta naman si Makuto sa Adventure Guild, hindi pa makapaniwala ang lahat dahil level ilang e siya, pero nakagawa siya ng rank 1 na quest, habang nagtitingin siya ng quest ay may babaeng nagpunta sa Adventure Guild para mag-request, nagulat pa si Makuto dahil ang grupo ng umataki sa village ng babae ay kapangalan ng favorite na kanta niya, may yaki-yak naman ang babae dahil bakit daw hindi tinatanggap ng guild ang request niya. Ayon naman sa receptionist wala daw sila magagawa sa ngayon dahil brutal na bandido ang umataki sa village nito. Sa kamarami na daw na biktima ang mga ito na member ng guild, sinabi naman ng babae na marami na daw pinapatay sa village nila. Pero pinaliwanag nito na maghintay pa daw siya ng kalahating buwan para sa request niya, dahil wala pa sila sapat na resources. May yak-iyak naman sinabi ng babae lagi naman sila nagdadasal sa goddess para iligtas sila. Sumingit naman ang dalawang adventurer at sinabi na kung sapat ang pagdadasal sa goddess, e eh wala na sana adventurer. Nakikinig lang naman si Makuto sa sinasabi nito, napilita naman umalis ang babae dahil binabastos na lang siya ng mga adventurer. Sinundan naman ito ni Makuto at napansin niya na sinundan ito ng mga taga-guild, dun niya nakita may binubugbog ang mga ito na kasamahan ng babae, pero nagulat ang mga ito nang bigla na lang may lumipad na kasama nila at tumama sa kanila. Sa lumitaw si Makuto at pinagbubugbog ang mga ito, matapos ay ginamot ang kasama ng babae. Nabilib pa siya dahil effective talaga ang power na binigay sa kanya ni Sukuyomi. Nagpakilala naman siya dito bilang Kuzunowa. isang adventurer pero ang pinaka-work niya ay merchant. Nagpasalamat naman ang babae at nagpakilala bilang Lana. Nagulat pa si Makuto nang malaman na werewolf ang kasama nito. Dahil iba ang ini-expect niyang itsura nito, tinulungan naman niya ito na buhati ng werewolf. Tinanong naman ni Makuto kung hindi ba sila makapaghihintay na may tumulong sa kanila. Ayon naman kay Lana, pinatay daw ng bandido ang pinakamalakas na fighter nila, pati pamilya nito bilang example sa kanila. Sinabi daw ng ibang taga-village na ibigay na lang gusto ng mga ito, pero nabalitaan nila na yung mga village na inataki ng mga ito ay pinagpapatay pa rin nila. Kahit na binigay pa ng mga ito ang supply na gusto ng mga bandido, sakto naman nagising na si Eto saka tinanong kung pumayag ba ang guild sa request nila. Nang malaman niya na hindi ay nagsorry na lang siya kay Lana dahil mahina siya. Sa isip naman ni Makuto ay sanay na siya sa mga patayan, kahit na hindi yun normal sa dati niyang mundo, kaya wala siyang choice kundi tanggapin na normal ang pumatay at mamatay sa bago niyang mundo. Pero nang marinig niya ang kwento ng mga ito ay nag-decide siyang tulungan sila. Kaya tinanong niya kung nasan ang village nila. Nagulat pa ang mga ito nang binuhat niya sila at patalon-talon na naglakbay hindi naman makapaniwala ang mga ito na normal na merchant lang siya, nabilib pa ang mga ito dahil ang bilis nila nakarating sa village, pumasok sila na sa village para ipaliwanag ang sitwasyon, nagulat pa si Eto ng kausapin siya ni Makuto sa lengguahe ng mga werewolf, pinaliwanag naman niya ang lengguahe lang na hindi niya kaya sabihin ay ang sa human, sa kanya tinanong kung bakit hindi siya pumasok. Ayon naman kay Eto ang village niya ay sa kagubatan at kahit mabait sa kanya si Lana at ang ibang taga-village, ay hindi pa rin siya pwede pumasok sa village ng mga ito dahil demi-human siya, nagulat pa si Eto dahil nakita ni Makuto na may mga namatay, habang naamoy naman niya ang dugo ng mga namatay sa loob ng village ni Nalana, mas nagduda naman si Eto kung sino siya, kaya sinabi niya na isa lang siyang adventuring merchant, may nadetect naman si Makuto sa hindi kalayuan, kaya sinabi niya na maglalakad-lakad muna siya sa kabundukan, tinangkapa siya pigilan ni Eto, saka tinanong kung bakit niya sila gusto tulungan sinabi naman ni Makuto na hindi niya gusto na ginagamit ng mga bandido ang title ng favorite song niya para manghasik ng lagim sa mga human. Tinanong naman ni Eto kung may pwede siya gawin para makabawi kay Makuto. Ayon naman dito may mga kasamahan siyang demi-human sa trading company niya. Pag napunta ang mga ito sa village nila ay bigyan ang mga ito ng masarap na pagkain. Saka na siya umalis, samantala patuloy pa rin sa pagsubok na magluto si Mio pero laging nakakamatay ang nagagawa niya. Ang biktima naman niya ay ang mga taga Forest Ogre, pati si Naakina, Lidi, Agara at si Lime. Dumating naman si Emma na may dalang gamot dahil alam niya ang kalalabasan ng experiment ay luto pala ni Mio. Nagbigay pa si Tomoe ng iluluto niya pero kakaiba lagi kinakalabasan. Naglagay pa ito ng tinatawag na killing weeds na nagmula sa wasteland. Dahil kamukha ito ng isa sa ingredients na kailangan niya. Ang meat dish naman niya ay sa sobrang kunat ay hindi rin kinaya ng mga warrior nila hindi naman makapaniwala si Mio dahil ginamit daw niya ang dishes na favorite ni Mak Uto, pero sa sobrang tigas nito ay hindi ito makain. Doon napansin ni Emma na Hephas oil ginamit niya sa karne, Nakinagalit kinagalit ni na Aqua at Eris dahil pang industrial oil ang ginamit nito pagluto. Nagsisi pa sila dahil sumama lang daw sila dahil naamoy nila na may saging nakasama ang lulutuin ni Mio. Kinain pa nila ang saging sa meat dish pero mukhang di rin nila kinaya. Nagulat pa si Mio dahil masyado daw komplikado ang pagluluto lalo at iba-iba ang gusto ng mga mga kumain nito. Para maresolba ang sitwasyon ay nag-decide si Tomowi na utusan si Mio na maglakbay sa mundo para pag-aralan ang tamang pagluluto at mga ingredients na kinatuwa ni Mio dahil mahahasa na niya ang pagluluto niya. Na-relief naman ang mga nabiktima ng pagluluto ni Mio, nagpalakpakan pa ang mga ito. Samantala nahanap naman ni Makuto kung nasa ang tinatambayan ng mga bandido na umataki sa village ni Nalana. Dahil ayaw ni Makuto malaman ng mga ito kung sino siya ay nagsuot siya ng maskara sa niya ginamit ang teknik niya na silence ang kai para mawala ang lahat ng tunog sa paligid ng mga bandido. Nagulat pa ang mga bandido dahil nawala lahat ng sound sa paligid saka sila pinag-ataki ni Makuto. Sa isip pa niya ayaw na sana niya makialam sa mga human. Pero nag siya na sundin ang puso niya at gawin ang gusto niya. Ang plano pa niya ay patumbahin lang ang mga ito dahil ang pinakapakay niya ay patulugin lang ang mga ito. Inataki pa siya ng leader pero hindi siya tinablen. Dahil sa suot niya nagawa ng mga elder dwarf, pa niya ang arrow niya dahil masyado madami ang kalaban. Sa kanya ginamit ang power niya na tinuro ni Emma at pinag-ataki ang mga ito. Narinig naman ni Lana ang pagsabog na dulot ng ataki ni Makoto sa kanya nilapitan ang leader at sinabi na hindi niya ito papatayin basta palitan nila ang pangalan ng grupo nila. Nakinatakot ng lalaki nang makita na seryoso si Makuto. Nagulat naman sila na pati ang mga taga-village nang makita na nakagapos na ang mga bandido. Tinanong naman nila na kung si Makuto ba may gawa. Nakinumpirma naman ni Eto. Nasabi pa nila na, na narinig daw ng goddess ang dasal nila. Nang makabalik na si Makuto sa town, ay agad siya tinanong ni Shiki kung saan siya galing. Sinabi naman ito na umalis lang siya saglit. Nagulat pa si Makuto dahil ang nahanap na tutuluyan ni Shiki ay nasa 3 gold coins sa loob ng isang gabi. Ni-report pa ni Shiki na maganda daw ang pag-welcome ng kingdom ng lima at greet-on sa mga hero. Hindi pa matanggap ni Shiki na si Makuto lang ang naghihirap sa mga sinumon na hero ng goddess. Doon naman naalala ni Makuto na nabanggit ng goddess na may nahanap na siyang suitable na hero sa mundo niya. Nandun din ang mga ito sa battlefield na pinadalhan ng goddess sa kanya naisip pa niya kung mamit niya ba ang mga hero na napili ng goddess. Flashback muna tayo nang nasa original na mundo pa niya si Makoto. Ilang araw bago siya masaman ay na-meet niya ang student president na si Habiki Otenashi. Nagkausap sila sa glit at sa isip ni Habiki kahit na tinawag na hero ng archery club si Makoto, ay mukhang hindi naman daw. Pero sa isip niya ay naiingit siya dito dahil normal lang ito, samantala siya ay masyadong perfect. Lahat kaya niya gawin ng walang kahirap-hirap, Ayon pa dito masyadong madali ang lahat para sa kanya. Sana all, sa isip pa niya na boring na daw ang lahat para sa kanya. Nagulat naman siya nang ma-realize niya na nasa ibang lugar na siya. Nagpakilala naman ang goddess dito. Sinabi pa nito na ang mundo daw na pinuprotektahan niya ay nasa delikadong situation dahil sa pag-atake ng mga demon. Kaya kailangan niya ng tulong nito. Kaya daw ipapadala niya ito sa mundo ng goddess bilang hero dagdag pa nito bibigyan niya ito ng power kaya gabayan niya ang mga human sa mundo niya, pero tinalikuran ito ni Habiki dahil hindi siya interesado, dahil maayos daw ang buhay niya at marami siyang kaibigan sa mundo niya, napatigil naman siya ng tinanong ng goddess kung magstay ba siya sa mundo na hindi siya naiintindihan o hindi siya makarelate, nang tinanong niya kung ano ibig sabihin nito ay sinabi ng goddess na masyado masikip ang dating niya mundo para sa kanya. Dahil ang totoo naghahanap siya ng mga bagay na susubok sa kanya. Kahit ibuwis niya pabuhay niya, kasama ang mga taong mapagkakatiwalaan niya, napangiti naman ang goddess ng lumingon siya dahil alam nito na nagka-interes na si Habiki maging hero. Kaya binigyan niya ito ng magic abilities, dagdag na physical abilities, at karisma na makakapag-attract ng mga tao. May pahabol pa ito na isang silver sash na isang sacred treasure, saka na siya nito pinadala ng goddess para gawin ang divine ritual ayun pa dito confident ito na malalagpasan ni Habiki ang anumang pagsubok na haharapin nito. Samantala nakatanggap naman ng divine revelation mula sa goddess ang kingdom ng Limya, ni-report pa sa hari na may ipapadala itong hero para makatulong na matalo ang mga demon. Hindi pa ito makapaniwala dahil akala nila inabandona na sila ng goddess, pero dahil sa hero ay magiging ligtas na sila laban sa mga demon, saka pinadala ng goddess si Habiki na kinatuwa ng mga tao kabaliktaran naman ni Makoto na pinatapon sa wasteland ng goddess, naging maayos naman ang buhay ni Habiki, pero napapaisip siya kung gaano na siya katagal nawawala sa original na mundo niya, may tinignan pa siyang mapa at nabilib siya dahil katulad lang ng Japan ang itsura ng kingdom, nakita din niya sa mapa ang lugar kung saan puwersahan pinatira ang mga demon ng mga tao na may protection ng goddess, pero lumalaki na ang puwersa ng mga demon sa kasalukuyan ang natitira na lang na kingdom na nagsisilbing line of defense ng human ay kingdom ng Limya at empire ng Great Onya. Dun niya naalala ang pinag-usapan ng mga official ng kingdom tungkol sa isa pang hero na pinadala sa empire ng Great at mukhang magkalaban pa ang magkatabing bansa. Dito rin pinakita na ang silver sash na binigay sa kanya ng goddess ay pwede mag-transform sa isang wolf. Kailangan pa niyang mamili ng mga makakasama niya sa mga taong nirekomenda ng hari, pero duda siya sa mga ito dahil mukhang nadaan sa backer ang mga ito. Kinabukasan walang kahirap-hirap na nakapili si Habiki ng mga makakasama niya na si Nanevar, Breda, Woody, alang si Makoto na kipagbugbugan pa sa makakasama niyang si Tomoe, na adik sa historical na mga palabas, balik naman sa grupo ni Habiki na naghihintay ng escort nila, pero nagulat si Breda nang makita na may umataking mga kobold sa sinasakyan ng priestess na si Chia, at napalibutan na ang mga ito, ayon kay Breda ang mga ito ay mga monster na lumalakas sa pamamagitan ng pagkonsumo ng mana. Kahit na ganun itsura ng mga ito ay malakas ang mga ito, nabilib naman si Woody kay Chia dahil ang barrier nito ay maaaring tumagal hanggang matalo ang mga kobolds. Tinanong pa ni Navar si Habiki kung kaya nito tumalo ng monster, pero lakas loob na sinabi nito na kaya niya. Sa kanila pinag-aataki ang mga monster, na binisak lang nila. Nagimbal pa si Habiki dahil nakapagsalita ang kobolds pero tinuluyan ito ni Navarre. Nagulat pa sila dahil may mga dumating pang mga kasama nito. Habang nagpapanik si Habiki ay unti-unti na nasas iron ng mga kobolds ang barrier ni Chia. Nang makita ito ni Habiki ay galit na niyang inataki ang mga kobolds. At sinabi na siya ang hero na tatapos sa digmaan, kaya hindi siya pwede sumuko. Nakinabilib ng mga kasama niya, hindi nagtagal ay naubos na nila ang mga kalaban. Tinakpan pa ni Navar si Habiki dahil umiiyak ito, Saka ito pinuri sa unang laban nito, lumapit naman si Chia sa kanila, at sobrang na-shock sila nang sinabi nito na gusto nito sumali sa grupo nila. Pinutol pa nito buhok nito at sinabi na pag hindi nila siya isali sa grupo nila ay iiwan niya putol na buhok niya. Para isipin ng kingdom ng Laurel na sinaktan siya ng mga tagalimya, kaya no choice sila kundi isali ito. Natawa naman si Nahabiki sa pananakot nito, at sinabi dito na kung pwede ba siya nito turuan ng magic, na nito at simula noon magkakasama na silang lumaban, at kahit minsan hindi pa sila natalo hanggang sa nakalaban nila si Mio, nung taggutom pa ito bilang Black Spider of Disaster, nahirapan sila dito dahil hindi ito tinatabla ng magic at mabilis din mag-regenerate, muntik pa makain si Habiki pero nasugatan niya ito sa mata, pero nawalan din siya ng malay, at nang magising siya ay nasa castle na siya kasama ang wolf niyang si Horn, natuwa pa siya nang makita na okay ang lahat, Nagpasalamat naman siya dahil sa pagkatalo niya sa Black Spider of Disaster ay naranasan niya ang pakiramdam ng matalo sa unang pagkakataon. Pero hindi na ito mauulit pa. Samantala ilang araw matapos masama ni Habiki sa ibang mundo ay pinakita naman ang student na nagngangalang Iwahashi Tomoki na binubuli sa school. Inasar pa ito ng mga buli dahil babae lagi nagtatanggol dito. Bago ito matulog ay naisip pa nito na sana mapunta siya sa ibang mundo katulad sa game at magkaroon ng malakas na power. Sobrang nagulat pa siya nang magmulat siya dahil nasa ibang lugar na siya. Akala niya nananaginip pa siya. Kinausap ito ng goddess at tulad sa sinabi nito kay Habiki ay hinikayat din ito si Tomoki na protektahan niya ang mundo ng goddess bilang hero. Ayon pa dito huwag siyang mag-alala dahil bibigyan siya ng power ng goddess. Nang tinanong niya kung anong power ay sinabi niya na isang power na may kakayahan lumaban sa beast at magic na panlaban sa mga demon. Bibigyan din ito ng goddess ng magic eye para ma-charm nito ang ibang tao. Binigyan din ito si Tom Oakey ng silver shoes na magagamit nito para makalipad. Hindi naman makapaniwala si Tom Oki sa nangyayari. Tinanong pa niya kung yun lang ba. Kaya dinagdagan ng goddess ang power niya na maging immortal sa gabi, pero gagana lang ito pag nakalabas ang buwan, hiniling pa ni Tom Oki na kung pwede ba niya baguhin ang itsura niya. Sinabi naman ng goddess na syempre sa na siya pinadala nito sa mundo nito. Nagpasalamat pa si Tomoki dito at sinabi na gagawin niya best niya maging isang hero. Pagdating niya sa mundo ng goddess ay may nag-welcome sa kanyang babae. Nagpakilala ito bilang Lily Flunt onya, second princess ng empire ng Great Gritonia. Nabilib pa si Tomoki nang ipakilala sa kanya ang knight na si Jinbea. Dahil first time niya makakita ng knight na babae. Nagalit pa si Jinbea pero biglang nag-activate ang magic eye ni Tomoki dito. At tuluyan na itong na-charm na pinagtaka ni Tom Oki dahil hindi niya pa alam gamitin ang magic eye niya. Habang nagpapahinga ito sa kwarto ay inalam naman ni Lily ang level ni Tom Oki. Ayon sa tumingin sa level ni Tom Oki, may power ito na magical eye na kaya mag ng ibang tao. Sinabihan naman ni Lily ang lalaki na gumawa ng hakbang para maging immune ang Imperial Family sa charm ni Tom Oki. At huwag ding ipaalam kahit kanino ang tungkol sa magic eye nito. Nagtaka naman si Tomoki dahil pagbalik ni Lily ay may kasama na itong nagpakilala bilang Yuki Natsu, isang alchemist. Habang kausap ito ni Tomoki ay ang activate na naman nag magic eye niya at na charm si Yuki Natsu. At sobrang gulat ni Tomoki dahil mapangakit na siyang kinausap nito. Kinaumagan habang naglalakad siya sa castle ay may namit siyang bata na may dragon. Natuwa pa ito ng malaman na hero siya at nagpakilala bilang Mora, isang dragon summoner. Nagkausap sila at nag-activate na naman ang magic eye niya dito. Nagulat pa si Tom Oki nang bigla siya magpakasal ni Mora. Sabay bawi rin at gusto daw niyang maging kaibigan si Tom Oki. Kinagabihan ay sinabi ni Tom Oki kay Lily na gusto niya magbuo ng grupo, dahil mas mataas daw ang chance na manalo sila pag grupo sila. Napansin naman ni Lily na hindi pa kaya kontrolin ni Tom Oki ang magic eye niya, kaya nilapitan niya ito at inakit, saka sinabi na susuportahan niya ito sa gusto nito tuluyan nang ang bumigay ang kuya mo. Sa isip pa nilili gagawin niya ang lahat kung ang kapalit nito ay tuluyang pagkawala ng mga demon sa mundo nila, at para na rin sa nanay niyang naniwala sa kalokohan ng goddess hanggang sa huli. Samantala habang nag-enjoy si Tom Oki ang ating bida na si Makoto ay binigyan ng nakamamatay na halik ng Black Spider na si Mio. Habang papunta si na Makoto sa Rotsgard Academy. May kinakaharap naman na laban ang mga hero, sinalubong panilili si Tom Oki at pinuri ito dahil sa pinakita nitong lakas sa naganap na laban. Na pag usapan pa nila na sa susunod na labanan ay makakasama nila ang grupo ng hero na si Habiki. Napansin naman ni Lily na interesado si Tom Oki sa hero ng Limia Kingdom. Sinabi pa nito na maganda nga daw ito, pero sinabi ni Tom Oki na huwag mag-alala si Lily dahil sapat na sa kanya si Lily at iba pang chicks niya, na nito. Samantala pinagmasda naman ng grupo ni Habiki ang Fort Stell na sinakop ng mga demon, dito magaganap ang labanan kasama ang hero na si Tom Oki. Nagreklamo naman si Habiki dahil magkakaroon pa sila ng dinner party at final check sa nalalapit nilang pag-ataki para mabawi nila ang Fort Stell. Sinabi naman ni Nevar na madali na lang ang paghanda nila dahil na secured na nila ang daan papunta sa fortress, nabanggit pa nito na magbibigay ng statement ang hero ng Grit Onya bago magsimula ang pag-ataki nila. Para mag-request ng blessing ng goddess, sinabi naman ni Nevar na kapag lumalaban sila sa demi-human o demon ay normal na magbigay ng blessing ang goddess, kaya malaki ang advantage nila. Napansin naman ni Nevar na hindi masaya si Habiki, kaya tinanong niya ito kung curious ba ito sa hero ng Great Onya. Sinabi naman ni Habiki na parang ganun na nga. Parehas kasi sila ng penanggalingan mundo at magkaedad pa. Kinagabihan na meet ni Habiki ang prinsesa ng Great Onya na si Lily at ang hero na si Tomoki kasama ang mga grupo nila ay diniskas ni Lily ang plano sa nalalapit na pag-ataki sa Fort Stel, kahit daw kulang sila sa supply dahil kunti lang ang bigay na supply ng Kingdom Laurel, sa isip naman ni Habiki dahil ito sa pagsali ni Chia sa grupo ni Habiki, kahit na priestess ito ng Kingdom ng Laurel, sinabi naman ng prinsesa na huwag silang mag-alala dahil pag binigyan na sila ng goddess ng blessing ay sigurado hindi sila matatalo ng mga demon, tinanong naman ni Habiki kung bakit gabi nila napili umataki. Sinabi naman ni Tom Oki na masanay sila lumaban sa gabi, na pinagtaka ni Habiki. Nag-usap ang dalawang hero at sinabi ni Tom Oki na pag na na sila ng goddess ay sigurado lalakas sila, at hihina naman ang kalaban. Natuwa naman si Habiki nang maalala niya na nakita na niya si Tom Oki sa magazine dati. Inis naman na tinanggi ni Tom Oki na siya iyon, kaya nag-sorry na alang si Habiki dahil mukhang nainis ito. Na-shock pa si Habiki dahil nasa 605 na ang level nito. Samantalang siya ay nasa level 430 pa lang. Habang tumatagal usapan nila ay nawirduhan na si Habiki kay Tomoki. Madami pa itong sinabi na sinasang ayuna na lang niya. Nang matapos na ang dinner ay nagtaka si Nevar nang makita na nagsosolo si Habiki. Sinamahan niya ito at nakwento ni Habiki simula bata siya ay kaya niya gawin ang lahat ng walang kahirap-hirap. Kaya siguro iniisip nito ay mayabang siya. Pero sinabi ni Nevar na alam niya na mayabang siya. Sabay-bawi din at nag-usap na sila ng seryoso. Sinabi pa ni Nevar na naalala niya noong umiyak ito dahil sa mga kalaban nilang kobolds. Nagulat naman si Nevar nang sinabi ni Habiki na first time niya nakamit ng tao na pinagkakatiwalaan niya. Dagdag pa nito marami pa daw siyang pagdadaanan na pagsubok pero hindi siya nagsisisi na napunta siya sa bago niyang mundo. Sumapit na ang oras ng labanan, bago sila umataki ay nanghingi si Tomoki ng blessing mula sa goddess na kinatuwa ng mga sundalo samantala ni report naman ng isang demon na nagngangalang Rona ang parating na mga sundalo mula sa kingdom ng Limia at Great Onya. Ayo pa dito humingi daw ang mga ito ng blessing at nagsimula na magmarch papunta sa kanila. Sinabi naman ng demon na si Rona na inaasahan na daw niya ang pag-atake ng mga ito. Habang nagmarcha sila Habiki ay sinabi ni Navar na delikado daw ang daan papunta sa fortress, kaya dapat idaan nila sa dami nila ang mga kalaban. Winarningan naman sila ni Woody. Dahil sigurado may mga trap na nakakalat sa daan, na nagpakaba sa kanila. Sa utos naman ni Tom Oki ay nagsiataki na ang mga sundalo, madali naman nila natalo ang mga umataki sa kanila na pinagtaka nila dahil hindi dapat ganon kahina ang mga kalaban. Sinabihan naman ni Habiki si Chia at Woody na maghanda ng defensive barrier para handa sila, at maghanda na rin ng spell para makaalis agad sila sa lugar. Samantala ni report naman kay Rona na naabot na ng mga human ang target range. Agad naman ito inactivate ang magic circle, na kinagulat ng lahat dahil nahulog sila sa trap ng mga demon. Agad naman sumigaw si Habiki na maghanda para umataki pero huli na dahil bumagsak na ang kinakatayuan nila at nahulog ang lahat, gumamit naman agad ng magic si Woody para mailigtas si Nahabiki. Habang nakalipad naman si Tomoki, inataki naman siya ni Rona na agad niya nasalag, na relief naman si Tomoki nang makita na safe ang mga kasama niya inutusan naman ito si Mora na isummon e ang dragon nito na si Nogi. Nagulat pa si Rona nang makita niya na may pal-ipad na dragon sa fortress. Inataki ito ni Tomoki pero madali lang nitong noz alag. Inutusa naman ni Tomoki si Namora at Yuki natso na saportahan ang likod nila. Habang silang dalawa naman ni Jain Bia ang sumugod sa kalaban. Pero may lumabas na bagong kalaban. Agad itong inataki ni Tomoki pero basic lang siya nito tinampal. Umataki ulit siya na kinaputol ng kamay ng kalaban. Sakto pa dumating si Habiki at inataki ang demon pero nasalag alag naman ito. Natuwa naman ang demon dahil nagpakilala si Habiki dito. Kaya nagpakilala din ito bilang Eyoda de ang general ng 3rd Brigade ng Demon's Army. Nagulat pa sila nang mag-regenerate ang kamay nito. Sobrang nagimbal naman sila nang may e-activate ang demon na singsing, -sing, na naging dahilan para manghina sila. Ayon dito tinagal niya ang blessing ng goddess na natanggap nila. Nagpanik naman si Tom Oki dahil ibig sabihin na wala na rin pansamantala ang pagiging immortal niya sa gabi, kaya sinabihan niya ka grupo niya na mag-retreat muna sila dahil nasa delikaden silang sitwasyon, sinabihan din ito si Habiki na tumakas na muna dahil hindi sila pwede mamatay dahil hero sila. Hindi naman sumang ayon si Habiki dito, saka naalala ang mga sundalong na matay sa isang iglap lang. Ayon pa dito ang isang hero na iniisip lang ang sarili ay hindi totoong hero tuluyan naman ang umalis ang grupo ni Tom Oki. Sinabi naman ng demon na hindi niya inexpect na tatakas talaga si Tom Oki. Sakto naman dumating na rin mga kasama ni Habiki. Nagready naman na ang demon na lumaban. Sobrang disappointed naman ang goddess dahil nagpadala pa naman siya ng dalawang hero pero nabaliktad pa rin ang sitwasyon, sakto naman nakita nito si Makoto na kinatuwa nito. Patuloy na nilabanan ni Habiki ang demon pero dahil nawala ang blessing ng goddess ay nahirapan sila agad naman ito hinil ni Chian nang ma-injured ito, saka naman sumugod ang iba mga kasama ni Habiki na madali lang pinajujumbag ng demon, naunahan naman ng takot si Habiki dahil hindi nila kaya talunin ang demon. Samantala kinamusta naman ni Rona si na Sofia at Lancer, sakto habang nag-uusap sila sa pamamagitan ng telepathy ay biglang may lumitaw na gold na liwanag na simbolo ng goddess, mula dun ay lumitaw si Makoto na walang kaalam-alam na sino mon siya ng goddess sa gitna ng digmaan, Agad naman ito inatake ni na Sofia. Nang makita naman ni Nahabiki ang gold na liwanag ay bigla na buhayan sila ng loob na labanan ng demon. Pero kahit na todo sa porta si Nachia at Woody kinahabiki ay hindi pa rin nila kinakaya ang kalaban. Sinabi naman ni Habiki na hindi siya sa kahit anong mangyari. Kinausap naman ni Navar si Woody para sabihin na e ready ang magic device. Sinabi pa nito na para sa kingdom ng Limya hindi pwede mamatay si Habiki. Nakinagulat ni Woody. Nagdalawang isip pa ito pero nakiusap si Nevar na iligtas si Habiki at iba pa nilang kasama. Labagman sa loob ay ginawa ni Woody ang hiling nito. Nagulat naman sila nang biglang lumapit si Nevar kay Woody. May nilagay naman na magic amulet si Woody sa weapon ni Nevar, at saka may binigay na rose na dinurog nito, at napunta ito sa leeg ni Nevar, saka na ito nagsimulang i-activate e ang magic device. Samantala sobrang nabigla naman ang demon nang bigla siyang inataki ni Nevar at at napuruhan siya sinubukan naman sa lagi ng demon ang atake ulit nito pero hindi rin kinaya, naputol pa nito ang kamay ng demon. Sobrang nagimbal naman si Breda nang makita ang rose sign sa leeg ni Navar, habang sobrang bilib naman si Habiki, umataki na rin si Habiki at Breda. Hindi naman makapaniwala ang demon nang mapuruhan siya sa leeg ni Navar, pero sobrang nagimbal sila nang sinabi ng demon na hindi niya akalain na magagamit niya ang bong puwersa niya. Saka nito pinakita sa kanila ang totoong lakas nito, bigla naman tinawag ni Navar si Woody, dahil dito ay kinuha niya si Nabreda at Habiki. Sa kanito ginamit ang magic device para protektahan sila. Sinabihan pa nito si Chian na tumulong dahil kailangan nila makalayo sa lugar. Hindi naman makapaniwala si Habiki na iiwan nila si Navar, pero nginitian lang siya nito. Sinubukan pa niya pigilan si Woody pero hindi ito nakinig. Pinaliwanag naman ni Brede kay Habiki ang ibig sabihin ng bulaklak sa leeg nito ayun dito binibigyan daw nito ng power ang isang tao kapalit ng buhay nito. At totoo nga dahil nagsimula na kainin ng spell ang katawan ni Nevar, pero umataki pa rin ito, tinangka naman siya tapusin ng demon. Pero hindi nagpatalo si Nevar, saka nag self-destruct na dahilan ng pagsabog niya kasama ang demon, natuluyan din tumapos kay Nevar. Naiyak naman si Habiki nang makita ang malakas na pagsabog, dahil alam niyang wala na si Nevar. Samantala ang duwag na hero na si Tom Oki ay nagsisi kung bakit niya iniwan si Nahabiki. Pero sinabi ni Lily na tama ang ginawa niya. Dahil ang katauhan niya ang nagbibigay ng pag-asa sa mga tao ng Great Onya. Kaya sinabi ni Tom Oki na pipilitin niya lumakas para hindi na siya mag sa protection ng goddess. Sa pinangyarihan naman ng pagsabog ay biglang dumating si Rona at sinabihan na gumising na ang demon. Unti-unti nga itong nag-regenerate pero galit na galit naman ito kay Navar dahil sa ginawa nito nagulat pa ito nang sinabi ni Rona na natalo si na Sofia ng pinadala ng goddess. Samantala ng mga panahon ding iyon ay agaw buhay si Makoto dahil sa laban niya kina Sofia, kaya todohil hil si Mio at Tomoe sa kanya, pero nahirapan sila dahil imyon ang katawan ni Makoto sa kahit anong magic. Samantala balik na sa present time, pinakita pa na nag-uusap si na Tomoe at Mio tungkol sa mga gagawin nilang mission habang busy si Makoto, tinanong pa ito ni Mio tungkol sa investigation na gagawin nito sa lugar kung saan naganap ang laban ng Dragon Slayer. Sumang ayon naman si Tomoe dahil ayon dito dahil sa matinding labanan ay nagkaroon ng malawak na lake sa lugar. Habang si Mio naman ay pupunta sa town ng Koran para maghanap ng seaweed at kelp na ingredients sa pagkain na gusto ni Makoto, pinag-usapan pa nila na babalik lang si Makoto sa demiplane pag naayos na nila ang dapat nilang gawin sa Rotsgard. Samantala habang nagiikot si na Makoto at Shaki sa sentro ng Rotsgard ay may napansin silang isang babaeng pinapalibutan ng mga lalaki. Sinabi naman ni Shaki na mukhang binubuli ng mga ito ang babae. Napansin naman ni Makoto na sa normal na pagkakataon ay umaaktong biktima ang mga binubuli pero ang babae ay may kakaiba sa reaksyon nito. Aalis na sana ang babae pero bigla itong tinulak ng isa. Doon nakialam si Makoto pero hindi siya pinansin ng mga ito kaya parang napahiya siya kaya binigyan niya ng signal si Shaki na magsalita para mapansin sila ng mga ito, nang mapansin na sila ng mga ito ay pinag-iinsulto lang sila ng mga ito, napansin naman ni Makoto na uniform ng Rotsguard Academy ang suot ng mga ito, naisip pa niya na kung si Namiyo at Tomoe ang kasama niya ay sigurado tapos ang mga ito sa dalawa, pero nagulat siya nang sinabi ni Shaki na tatapusin niya ang mga ito, pero inawat agad ito ni Makoto. Kaya sinabi na lang ni Shaki na ipaparanas niya sa mga ito ang sakit na hindi pa nila nararanasan. Pero naiinis na sinabi ni Makoto na sabihan lang ang mga ito na umalis. Bigla naman nagsalita ang leader ng mga bully at sinabi na gusto daw niyang kausapin ang babae kaya huwag silang makialam. Sumingit naman si Shaki at sinabi na umalis na lang sila kung gusto pa nilang mabuhay. Nakinagulat ng mga ito, saka nagpakitang gilas ang mga ito at gumamit ng magic para makalipad. Nainis naman ang mga ito nang sinabi ni Makoto na bakit hindi sila umaataki. Para matapos na ang usapan ay inataki na ni Shaki ang mga ito, na sobrang kinagulat ng mga ito. Nabilib naman si Shaki nang tanggalin ni Makoto ang spell gamit ang counter spell. Nang kausapin naman ni Makoto ang babae ay sinabi nito na walang nagsabi sa kanya na tumulong siya, kaya sinabi ni Makoto na hindi siya humingi ng kapalit sa pagtulong niya, Bago ito tuluyang umalis ay sinabi nito na isa siyang waitress sa isang restaurant na nagseserve ng hotpot. Kung mapadaan sila ay dun siya magpasalamat sa kanila. Nagka-interes naman si Makoto sa hotpot kaya niyayan niya si Shaki pag may time sila. Sinabi naman ni Shaki na medyo hindi daw maganda ang ugali ng babae. Pero ayon kay Makoto na normal lang ang inakto nito. Dahil bihira na ang tumutulong ng walang hinihinging kapalit, dagdag pa niya na curious siya sa reaction nito sa mga bully. Nagpatuloy naman sila sa paglalakad at napag-usapan nila ang nalalapit na entrance exam ni Makoto sa academy na pinagtaka ni Shaki, dahil bakit kailangan pa niya pumasok sa school. Pero ayon kay Makoto kailangan niya muna makapasok sa academy bago siya kilalani na residente sa city, at para na rin makakuha siya ng permit na makapagbukas ng store, pero sobrang gulat ni Makoto nang malaman na hindi student entrance exam ang kukunin niya, kundi teacher employment examination. Lalo pa siya nagimbal na ang nag-recommend na kumuha siya ng exam na maging teacher ay ang Rembrandt Trading. Samantala dumating na nga ang araw ng exam ni Makoto. Kinakabahan pa siya dahil sa exam at kundi lang daw sa recommendation ni Rembrandt, ay tatakas na siya. Nang makaharap na sila sa nagpapa-exam ay nainis pa ito dahil tinanong ni Makoto kung may available ba na posisyon bilang clerk. Madami pang reklamo na sinabi ang lalaki na pati itsura ni Makoto ininsulto dahil madami daw katulad niya na kunyari lang nag-apply na teacher pero ibang posisyon ang target. Natakot naman ang lalaki nang makita na nag-aapoy sa galit si Shaki. Sabay ataki sa lalaki. Agad naman ito pinakalma ni Makoto. Sa kahumingi ng tawad sa lalaki, hindi naman makapaniwala ang lalaki sa ginawa nito. Pero lalo lang nainis si Shaki dito. Bigla naman may dumating na babae para ayusin ang sitwasyon at humingi ng tawad sa kanila, pero nagkainitan pa sila ni Shaki. Tinignan pa nito ang mga exam na kukunin niya. Nagulat naman ang babae nang sinabi ni Shaki na ibigay kay Makoto ang pinakamahirap na practical exam, na kinagimbal niya dahil bakit si Shaki nagde-decide ng exam niya. Nagpunta na si Makoto sa testing area kung saan pinaliwanag ng examiner sa mga mag-e-exam ang tungkol sa gagawin nilang practical exam, Ayun dito tatagal ang exam nila ng tatlong araw. Pinaliwanag pa nito ang mga equipment na binigay sa kanila. Ayon dito ang gold feather ay gagamitin nila pag gusto na nilang bumalik. Gold bell naman pag gusto nila mag drop out. Dagdag pa nito bawal magkaroon ng labanan sa pagitan ng mga mag e-exam. Ayon pa dito bibigyan sila ng weapon. Pero pagdating sa pagkain nila ay sila na bahala. Winarningan din sila sa mga monster na makakaharap nila sa testing area naisip naman ni Makoto na parang survival game ang exam nila, may pinakita pa itong tatlong orb. Ayun dito kailangan nilang bumalik sa academy na dala ang mga orb, sinabi naman ni Makoto na madali lang daw ang pinapagawa sa kanila, pinadala na nga sila sa testing area. Agad naman ginamit ni Makoto ang investigative kay niya para tignan ang paligid, natuwa naman siya dahil marami siyang pagkukuhanan ng pagkain. Tinignan din niya ang location ng mga kasabayan niya kumuha ng exam, Agad naman siya nakakita ng orb, kaya tinignan niya ang instruction kung paano ito makuha. Sinubukan naman niya atakihin ang orb ayon sa instruction, pero nagulat siya dahil nabasag ito. Sinubukan niya pa sa ibang kulay pero kahit gaano kahina ang ataking gawin niya dito ay sumabog pa rin ito. Naisip pa niya tanggalin ang spell na nagpapalakas sa kanya. Pero nang madikitan lang niya ng kunti ang orb ay sumabog na ito, na sobrang kinagimbal niya. Inabot na nga siya ng gabi pero kahit isa wala siya mahuling orb. Kinabukasan ng magising siya ay nagulat siya nang makita na may monster na nabiktima ng barrier na ginawa niya bago matulog Tinignan naman niya ulit ang location ng mga kasabay niya mag-exam at nagtaka siya dahil nawawala ang elf Duda niya natapos na agad nito ang exam Agad naman niya sinimulan manghuli ng orb Naisip pa niya na daplisan lang ito pero nagulat siya dahil bigla itong nawala Hinanap naman niya ito Sobrang nainis pa siya dahil may kakayahan na mag ang orb Naisip pa niya na wasaki na sunugin ang buong testing area. Kinalma naman agad niya ang sarili niya. At sinubukan ulit targetin ang orb. At nagtagumpay nga siya nahuli ang unang orb niya, na sobrang kinatuwa niya. Naramdaman naman niya na may nawala ulit na isang nag exam Iniisip pa niya kung nag-dropout ito o nakapasa ba. Inabot naman ng hapon nang makakita ulit siya ng orb. At para mahuli ito ay pinahinin niya ng husto ang sarili niya at inetaki ang orb. Tagumpay ulit siya na mahuli ang pangalawang orb niya, kinagabihan habang kumakain siya ay may naramdaman siyang bagong presensya sa testing area nila, na pinagtaka niya dahil pwede ba may sumali kahit patapos na ang exam, kinabukasan ng magising siya ay may mga monster na naman siyang nabiktima, pero mas nagtaka siya dahil may tao na nakasama sa nabiktima ng barrier niya, nagulat pa siya nang bigla siya nitong atakihin, nasalag naman niya pero bigla itong nawala, pero dahil sa power ni Makoto ay kahit mag-invisible ito ay nakikita pa rin niya, tinangkapan niya layuan ito pero hinayla siya nito sa damit na kinatamba niya, sasaksakin pa sana siya nito pero nahawakan niya weapon nito at madaling naputol, nagtaka pa si Makoto nang mapansin na may something sa kamay niya, dun niya nagets na may poison ang weapon nito, tinanong naman ni Makoto kung tina target ba nito ang mga mag-exam, sumang ayon naman ito, ayon pa dito sumuko na daw ang iba pero nagulat ito nang ma-realize na na-neutralized na ni Makoto ang poison na nahawakan niya. Tinangka patanungin ni Makoto kung sino nag-hire dito, pero sinabi nito na wala daw siyang contact sa mga kliyente niya, dahil kumukuha lang siya ng quest sa Assassin Guild. Nag-uusap pa sila ng magulat ang lalaki dahil hindi na siya makagalaw, sinabi naman ni Makoto na pansamantala niya itong pinaralized, dahil abala ito sa pag-exam niya, sabay si pa dito palayo, saka siya nagbalik sa exam pero yak iyak ito dahil matatapos na ang tatlong exam ay hindi pa niya mahuli ang huling orb. Nahirapan pa siya dahil hindi siya makagamit ng physical attack lang dahil kusang naglalabas ng mana ang katawan niya. Bigla naman siya nagka-idea at nilabas ang kutsilyo na ginamit pang luto ng isda. Inatake niya ang orb pero naglaho ito. Nang lumitaw ito ay inatake niya ulit at dun tagumpay na niya nakuha ang huling orb niya, na niya. Saka na niya ginamit ang gold feather para bumalik sa academy nang makabalik siya ay nagulat siya dahil naghihintay na ang mga kasabayan niya mag-exam, at mukhang bagsak ang mga ito. Nagulat pa ang mga ito nang ipakita niya ang mga orb na nakuha niya. Nagimbal pa ang examiner dahil first time daw may nakapasa na may dalang tatlong kulay, na ni Makoto dahil pwede pala isang kulay lang. Sobrang relief naman ni Makoto dahil natapos na niya ang exam. Niyaya pa niya si Shaki na kumain ng hotpot na gusto nito kainin samantala si Namiyo at Tomoe naman ay nakarating na sa destinasyon nila. Samantala sa isang bar naman ay naglalabas ng inis ang nagpa-exam sa isang babae dahil wala daw dapat makapasa sa exam nila ngayong taon, na nagpa-interes sa kausap nito lalo nang sinabi nito na may nakapes isa kahit na mas pinahirap nila ang exam. Dahil nakapasa na si Makoto sa kanyang exam para maging teacher, ay nakakuha na rin siya ng permit na mag-open ng store, Nakatanggap na rin siya ng official acceptance sa academy na pinagtaka nila. Dahil bagong pasa pa lang niya pero pinapa-report na agad siya ng academy. Sinabi naman ni Makoto na okay lang naman dahil wala naman sila gagawin kinahapunan Pero syempre dapat kumain muna sila. Pumunta nga sila sa restaurant kung saan nagtrabaho ang babaeng niligtas nila na nagngangalang loria, Masaya pa sila nitong binati, at mukhang naging suki na sila ng lugar dahil pati si Shaki ay nagustuhan ang pagkain na siniserve ng mga ito. Sinusubaybayan naman sila ng leader ng mga nambuli kay Loria. Nainis pa ito dahil hindi niya malapitan si Loria dahil kinamakoto. Bigla naman may lumapit ditong babae at nagpakilala na student ng academy. Sinabi pa nito na may gusto ito sabihin dito. Samantala sa restaurant naman ay halos masuka si Makoto dahil sa order ni Shaki na cream hotpot, hindi niya pa ma-imagine ang lasa ng pinagsamang sweet na cream at karne. Tinanong pa ni Loria kung nagwo-work siya sa academy, nakinumpirma ni Makoto. May sasabihin pa sana ito nang biglang may tumawag dito kaya napilitan itong umalis. Pagdating naman sa Rotsgard Academy ay kinausap sila tungkol sa mga rules and regulation ng academy. Ayun pa dito pwede magturo ang isang part-time teacher ng hanggang 30 student ng sabay-sabay. Ni-request naman ni Makoto na huwag lumagpas sa sampu ang student na tuturuan niya, na pinagtaka nito dahil madalas daw mas gusto ng teacher na maraming student, pero sinabi ni Makoto na mas matuturuan niya ang mga student pagkunti lang. May sumingit naman na isang lecturer na nagpakilala bilang Bright, din iskas pa nila dito ang plano ni Makoto na mag-focus na turuan ang student niya ng magic. Sinabi naman ng lecturer na nagtutura din siya sa mga student ng combat techniques, kaya sinadjust nito na ipadala ang sampu sa student nito na interesado na matuto ng magic kay Makoto, nagpasalamat naman siya dito. Sinabi pa ng lecturer na marami daw talented na mga student na pumasok sa academy, nabanggit pa nito ang mga student na may kakayahan daw lumipad na nagpaalala kina Makoto sa mga nambuli kay Loria na student. Naisip naman ni Makoto na magpunta muna sa library, doon may lumapit sa kanya ang librarian at tinanong kung ano ang hinahanap niya. Sinabi naman ni Makoto na kukuha lang siya ng material para sa klase niya habang hinihintay niya ang assistant niya na si Shaki na kumukuha ng request form para makagamit ng mga facilities ng academy, napaurong pa siya dito nang banggitin nito ang pangalan niya, Nabilib pa ito dahil ang bilis gumawa ni Makoto ng barrier. Tinanong naman ni Makoto kung bakit nito alam ang pangalan niya. Sinabi naman nito na alam niya lahat ng pangalan ng mga teacher sa academy. Duda naman si Makoto dito dahil madami daw teacher sa school. Impossible na kilala niya lahat, pero nagulat si Makoto na kapatid pala ito ni Luria. Napansin nga ni Makoto na magkamukha sila pero mas malaki ang melon ni Luria dito. Na sobrang kina-offend ng kapatid ni Luria na nagpakilala bilang Eva. Napansin pa niya nakaparehas nito ng aura si Mio. Samantala nagpapaturo naman si Mio sa isang babae na nagngangalang Barrette ng pagluluto, tinuturuan pa siya nito kung paano ang tamang pagbalat dahil masyado daw delikado ang paraan ni Mio, na kinablush ni Mio dahil kailangan niya magpasikat sa pagluluto, pinakitaan pa siya ni Barrette ng techniques ng paghiwa ng gulay. Nagsimula naman na ang klase ni Makoto, at habang papunta mga student niya ay pinapakinggan niya sinasabi ng mga ito, at mukhang hindi siya sineseryoso ng mga ito, may nagsabi pa na kung pangit ang bago nilang teacher ay magpapalipat sila ng klase, na sobrang kinabahala ni Makoto dahil mukhang hindi siya sineseryoso ng mga ito, kaya pinag-usapan nila ni Shaki kung paano turuan ang mga ito, at sinabi ni Makoto na kailangan niyang umaktong nakakatakot para seryosohin siya ng mga ito. Nang dumating na ang mga student ay agad na nagpakilala si Shaki, at mukhang nagustuhan agad ito ng mga babaeng student, seryoso naman nagpakilala si Makoto sa mga ito bilang isang merchant, nilait naman siya ng mga student dahil mukha daw siyang kobolds, hindi naman pinansin ni Makoto ang mga panlalait ng mga ito sa kanya at seryosong sinabi na magpo-focus sila sa magic kaya dapat makinig sila. Sa kanya isa-isa tinanong ang mga student kung ilang elements ang kaya nilang kontrolin, kunyari na disappoint pa siya sa mga ito nang sabihin ng mga ito na dalawa pero sa isip ni Makoto ay ginagawa niya kung paano e-train ni Tomo ang mga taga Demiplane, nagulat pa ang mga student nang sabihin ni Makoto na kung walang gagawin ang mga ito ay hindi na sila mag-level up pa. Sinabi pa ng isa na masyado daw siyang harsh, pero sinabi ni Makoto na nagsasabi lang siya ng totoo. Sinabi naman ng mga student na normal daw na mag-focus sila kung saan sila magaling na element, pero natahimik ang mga ito nang sinabi ni Makoto na pag sa totoong labanan kapag isa lang element ang kaya nilang gamitin ay sigurado tapos sila. Dagdag pa ni Makoto dapat daw makamaster sila ng at least tatlong elements. Napangisi naman si Shaki ng tinanong ng mga student kung namaster na ba nito ang iba pang element. Sinabi naman ni Makoto na magkakroon sila ng mock battle ni Shaki para makita nila ang power nila. Nagtaka naman ang mga student dahil wala silang maramdaman na kahit anong mana kay Makoto habang si Shaki naman ang staff niya ay nag-contain ng iba't ibang elements, nagsimula na nga silang maglaban. Naunang umataki si Shaki pero madali lang itong sinalag ni Makoto gamit ang barrier, na sobrang kinagulat ng mga student. Pinag-aataki pa ito ni Shaki pero hindi pa rin tumalab. nag attack naman si Makoto na kinatalsik ni Shaki. Umataki pa ulit si Shaki pero naiwasan ito ni Makoto. Saka nito inataki si Shaki. Sobrang gimbal naman ng mga student dahil sa pinapakitang lakas ni na Makoto, na inis si Makoto nang ma-counter ni Shaki ang atake niya. Nagulat naman ang mga student nang inatake niya si Shaki ng pinag-combined na element ng fire at water. Pero madali lang din itong kinounter ni Shaki gamit ang staff niya. Para sa finale na atake ay ginamit na nila ang pinakamalakas nilang atake. Nagulat pa ang isa sa student dahil nakapagsasalita ng ancient language si Makoto, sa sobrang lakas naman ng atake ni na Makoto ay nag-create ito ng malakas na pagsabog. Nagimbal pa sila nang makita na sumuko si Shaki kay Makoto. Nagulat naman si Makoto dahil imbes na magka-interest ang mga ito sa klase niya ay mukhang natakot pa ang mga ito. Sinabi na lang niya sa mga ito na tapos na ang klase. Bahala na sila kung gusto nila magpatuloy na pumasok sa klase niya. Bago pa siya umalis ay sinabihan niya si Shaki na gamutin ang isa sa student na nasugatan dahil sa impact ng labanan nila. Ginamot naman agad ito ni Shaki gamit ang ointment ng store nila na sobrang kinabilib ng student. Nagblush pa ito nang sinabi ni Shaki na masaya ito dahil walang naiwan na scar. Iba-iba naman emosyon ng mga student, may natakot at may sobrang nabilib naman. nag naman si Makoto sa susunod na klase niya dahil baka wala nang pumasok. Sinabi naman ni Shaki na sigurado siya na may babalik pa rin sa mga ito. Samantala patuloy naman sa pag-imbestiga si Tomowi sa nangyar sa Star Lake, ayon sa isa sa mga survivor na nakasaksi sa labanan, pinarusahan daw sila ng isang sorcerer na naka red at blue na damit, dahil tinangka nila atakihin ang mga demon kaya inataki sila nito ng napakalakas na arrow na tatapos sa kung sino mang tamaan. Tinignan naman niya memory ng lalaki at sobrang natawa siya nang malaman na si Makoto ang may kagagawan ng pag-ataki sa lugar. Samantala hindi naman makapaniwala si Makoto dahil kalahati ng mga student ang nagbalik sa klase niya, Tinawag pa ni Shaki ang mga ito isa-isa. Ang una ay si Jean Rohan isang swordsman na pinagtaka ni Makoto bakit nasa klase niya eh nakapokus siya sa magic. Sunod ay si Azumo Kusakabi isang mage. Si Abelia Haplace naman ay student na nagmula sa aristokrat na family. Si Diana Severus naman ay isang mage na kahit kasing idaran lang ni Makoto ay may asawa na. Si Mithra Casper naman ay nagmula sa pamilya na may connection sa temples. Tinanong naman ni Azumo kung bakit nakipag-communicate ito sa pamamagitan ng pagsulat kung nakapagsalita naman siya ng incantation. Nagsalita naman si Makoto ng language ng human. Saka sinabi na salita lang ng human ang hindi niya pwede e-communicate, pero mukhang naintindihan ni Azumo ang sinabi niya. Pinaliwanag naman niya na dahil sa isang pangyayari ay hindi siya makapagsalita ng human language. Para matapos na usapan ay sinimulan na niya ang klase tinanong pa niya ang mga ito kung ano nangyayari sa katawan pag ginamit nila ang mana nila ng todo bigay. Ayon naman kina Abelia at Jean ang paggamit ng mana ng todo bigay ay maaaring magkos ng pagsusuka at kawalan ng malay. Pwede pa ito magresulta ng pagkamatay. Tinanong naman ni Diana kung bakit yun agad tanong niya e eh, kakaumpisa pa lang ng klase. Sinabi naman ni Makoto na gusto niya malaman ang limit ng mga ito sa labanan. Winarningan pa niya ang mga ito na possible silang ma-injured, na pinagtaka ng mga ito pero nagimbal sila nang sinabi naman ni Makoto na may sapat siyang mana at stamina at recovery medicine na pwede ibenta para sa kanila. Sinabi pa ni Makoto na atakihin siya ng mga ito ng sabay-sabay. Sa sumunod na eksena ay bagsak na ang iba. May sumo Binigyan pa ni Mithra ng mana si Jean gamit ang huling mana nito para lumaban. Pero binisek lang sila ni Makoto. Pinagbibigyan naman nila ng recovery magic ang mga ito pero na-depress pa rin sila lalo na si Abelia na nasuka sa harapan ng crush niya na si Shaki. Pinaliwanag naman ni Makoto na hindi nila malalaman ang limit nila pag hindi nila naranasan. Nagimbal pa ang mga ito nang pinapasulat pa sila nito ng report tungkol sa mga dapat nilang baguhin sa magic nila. Samantala habang nag-training naman ang student na si Ilem, ay naalala niya ang binigay sa kanyang magical medicine ng babaeng kumausap sa kanya, Ayon pa dito nasa development process pa lang ito na sinubukan ng academy pero kaya nito i-improve ang physical at magical abilities ng gumagamit nito. Habang tinitignan niya ito ay nakasalubong niya pa si Makoto at sobrang nagulat siya ng ma-realize na teacher ito sa academy. Kinagabihan binabasa naman ni Makoto ang report ng mga student at nakitaan niya ang mga ito ng potential. Sinabi pa ni Makoto na hindi siya bagay maging teacher pero gagawin niya ang best niya. Samantala kausap naman ng teacher na si Bright ang asasin na nakalaban ni Makoto sa testing field, nagpapaliwanag pa ito kung bakit niya hindi natapos si Makoto. Pero sinabi ng teacher na si Bright ayaw niya makarinag ng excuse. Ang gusto niya tapusin ito si Makoto. Dalawang linggo matapos maging teacher ni Makoto, ay sa wakas nakapagbukas na rin sila ng branch ng store nila sa Rotsgard. Sobrang nalungkot naman si Naeres nang sabihin ni Makoto na hindi na sila ang magbabantay sa store nila, Nakiusap naman si Na Aqua na huwag silang palitan dahil sigurado tapos sila kinatomowi. Kaya wala nang nagawa si Makoto kundi pagbigyan ang mga ito. Isa-isa naman niya pinaliwanag sa mga ito ang mga paninda sa store at kung para saan ang mga ito. Pinaliwanag pa niya sa mga ito na gusto niya e-promote ang store nila sa pamamagitan ng words of mouth. Bilang pharmacy at general store na nagbukas hanggang hating gabi, sinaway naman ni Aqua si Eris dahil nagreklamo ito dahil masyado daw matagal ang oras ng trabaho nila. Sinabi naman ni Makoto na natural may break sila at magpapalitan din sila ng shift. Natuwa naman ang mga ito nang malaman nila na may food allowance silang matatanggap. Samantala habang maayos ang takbo ng klase niya at ng bago niyang store ay sobrang stress naman siya dahil ang daming student na nag-aalok sa kanya na pakasalan niya, mas nagimbal pa siya dahil pwede pala siyang mag-asawa ng kahit ilan gusto niya. Ang mas kinastress niya pa ay kaya lang siya niyaya ng mga student na magpakasal ay para makaiwas ang mga ito sa responsibilidad. Habang tinitignan naman niya ang drawing ng magulang niya ay biglang lumitaw si Eva at tinanong kung sino ang mga ito. Sinabi naman ni Makoto na malapit siya sa mga ito at may malaki siyang utang na loob sa mga ito. Dagdag pa ni Makoto na sanay siya na makita na close ang dalawa. Kaya bagos siya na maraming nag-aalok sa kanyang magpakasal sa academy. Pinaliwanag naman ni Eva na anak daw ng mga nobles at merchant ang mga students. Maaring hindi tinitignan ng mga ito na act of love ang marriage. Nagets naman ni Makoto na ang gusto ng mga ito ay political marriage. Samantala pina-report naman ni Tomo Wee si Lime tungkol sa mga nakuha nitong impormasyon tungkol sa Sea of Trees, ayon naman kay Lime na mukhang may kumalaban sa dragon na tinatawag na Like the Waterfall bago pa ang labanan sa Fort Stella, ang duda pa nito maaaring ang Dragon Slayer na si Sofia Balga ang may gawa nito. Nagiisip pa si Tomoe nang biglang tanungin ni Lime kung ano nakuha nitong impormasyon tungkol sa sing-sing na kayang esepress ang power ng goddess, sinabi naman ito na wala pa siyang nakuhang impormasyon tungkol dito. Ang tanging nalaman lang niya ay kung sino ang nag-create ng Star Lake, sumang ayon naman si Lime na si Makoto ang dahilan kaya nagkaroon ng lake sa lugar, may sasabihin pa sana si Lime ng pigilan ito ni Tomoe dahil may naramdaman itong palapit sa kanila, sakto may kumatok nga at nagpakilala bilang traveler. Nabalitaan daw ng mga ito na nagbebenta sila ng kakaibang mga weapon, duda naman ni Lime target ng mga ito ang espada niya, pinapasok naman ni Tomoe ang mga ito, ito pala ay sina Tomoki, Oki, Lily at Mora. Nagulat pa si Tomoki dahil nakadamit pang samurai si Tomoe, nagpakilala naman sila bilang tumatay guard ng Kuzunoha Trading Company. Tinanong pa ni Tomoki bigla kung ilang taon na siya dahil makaluma daw siya magsalita na kinairitan ni Tomoe dahil feeling close ito. Nagpakilala naman ang mga ito. Nang marinig naman ni Lime pangalan nito ay na-realize niya na ito ay ang prinsesa ng Gritonia at ang kasama nito ay ang hero. Naguusap pa si Nalili at Tomowi nang biglang sumingit si Tomoki dahil gusto niya makita ang espada ni Tomowi. Pinakita naman ito ang espada kay Tomoki pero nahirapan ito tanggalin ang scabbard ng espada. Napangisi naman si Tomowi at sinabi na siya lang ang pwede gumamit ng espada. Hindi naman naniniwala si Tom Tomoki dahil walang weapon na hindi niya kayang gamitin dahil isa siyang hero. Nabwisit naman na si Tomowi kaya binawi niya na ito, Sakatinagal katinagal ito sa scabbard para ipakita dito. Sobrang nabilib pa sila sa ganda ng espada. Nang matapos ay sinabi ni Tomowi na kung pwede umalis na sila dahil may aasikasuhin pa sila, pero mukhang nagka-interes si Lily sa weapon dahil nag-alok ito ng kahit magkano kapalit ng espada. Sinabi naman ni Tomowi na siya lang ang pwede gumamit ng espada. Napilita naman si Lily na sabihin na isa siyang prinsesa at ang kasama niya ay ang hero. At para daw sa future ng mundo ay tulungan sila ni Tomoe. Pero hindi nagpatinag si Tomoe at sinabi pa na kaya nagka-interes ang prinsesa sa weapon niya ay dahil gusto nito gumawa ng sarili nitong weapon. Para matapos na ay sinabi ni Tomoe na kahit magkano pa ay alok nila ay hindi niya ibigay ang espada niya sa mga ito. Bigla naman ginamit ni Tomoki okay ang magic eye niya kay Lime. Kaya lumapit ito kay Tomowi para kumbinsihin ito na ibigay ang espada niya kina Tomoki. Mag-benefit din daw ang trading company nila sa mga ito. Inalok pa nito ang espada niya kay Tomoki. Na kinagalit ni Tomowi at pinatahimik ito. Bigla naman suming itong bida-bidang hero at sinabi na siya daw magliligtas sa mundo. Tinangkapan niya gamitin ang magic eye niya kay Tomowi. Pero nagulat ito nang hindi tumalab. Sa isip pa nito ay mataas ang expectation niya sa hero dahil galing ito sa mundo ni Makoto. Pero sobrang na-disappoint siya sa nakikita niya. Hindi pa rin sumuko si Tomoki okay, pero hindi talaga tumetalab ang magic ay niya kay Tomowi. Ayon pa dito may nagmamay-ari na sa kanya. Bigla naman sumingit si Mora at sinabi na alam niya na makapangyarihan dragon si Tomowi. Nagulat pa si Lily na binasa ni Tomowi ang iniisip niya. Sinubukan naman gamitin ni Mora ang power niya bilang dragon summoner para kontrolin si Tomowi pero hindi rin tumalab dahil masyado makapangyarihan si tomo kay sa dito. Nagulat pa si Tom Oki dahil nawala din ang efekt ng magic eye niya kay Lime, mayak-iyak naman na nagsisi si Lime dahil nakontrol siya ng isang mukhang tangang hero, na kinagalit ni Tom Oki at inataki si Lime. Ginamit naman ni tomo Wei ang power niya para maghallucinate si Tom Oki na lalong kinatrigger nito at inataki si Tomowi, Owi. Sinabihan naman ni tomo Wei si Lily na magpanggap na hindi sila nagkita. Saka na ito tuluyang naglaho kasama si Lime, samantalang ito naman si Tomoki mukhang mas nabaliw kay Tomowi. Nang makalayo sila ay todo iyak naman si Lime dahil sa inis sa sarili dahil tinangka niya pa ibigay ang espada na binigay sa kanya ni Tomowi. Bigla naman ito inalok si Lime na maging member ng klan niya. Agad naman ito pumayag na kinatuwa ni Tomowi. Sinabi naman ni Lime na gusto niya pang mas lumakas para wala na siyang pagsisihan pa, kaya sinabi ni Tomowi na simulan na nila ang ritual pero huwag itong mag-alala dahil hindi ito masyado masasaktan. Samantala habang busy naman sa pangunguhan ng ingredients si Mio sa dagat ay biglang may umataki sa kanyang wolf, pero binalibag lang niya ito at tatapusin na sana ito nang biglang dumating ang hero na si Habiki para protektahan ang wolf at humingi ng tawad kay Mio, pinapakalma pa ni Habiki ang wolf pero galit pa rin ito na kinainis ni Mio, nang sinabi naman ni Habiki na bumalik ito sa belt niya ay bumalik naman ito, Napansin naman ni Mio na may pagkakapareho ito kay Makoto, humingi naman ulit ng tawad si Habiki, pero sinabi na lang ni Mio na okay lang hindi naman siya injured, dahil nag-insist si Habiki na bayaran si Mio at para matapos na tinanong naalang alang ni Mio kung alam ba nito ang best na gamitin sa mga seagrass na nakakalat, sobrang nagka-interes naman si Mio nang banggitin ni Habiki ang seaweed, sobrang nabilib pa ito dahil kaya nito makita ang pagkakaiba ng seaweed at kelp, Napayakap pa si Mio dito dahil madami itong alam tungkol sa mga pagkain na favorite ni Makoto. Makalipas ang dalawang araw ay kasama na ni Mio si Habiki at ang grupo nito. Ayon pa dito papunta sila sa town ng Stitch para maghanap ng weapon. Habang nag-uusap naman sila ay hindi naman palagay mga kasama ni Habiki kay Mio, lalo at tinatago nito ang katauhan nito para mag-travel para makalimutan ang pagkamatay ni Nevar. Bigla naman tinanong ni Mio kung malakas ba ang mga ito. Sinabi naman ni Habiki na okay naman siya sa labanan, kaya sinabi ni Mio na sila na mag sa mga rare na monster na palapit sa kanila, kung hindi nila kaya ay siya na bahala. Sakto naman may lumitaw na monster sa harapan nila, agad naman ito nilabanan ni Habiki. Napansin naman ni Mio na okay naman ang lakas ng mga ito, pero mahihina ang weapon ng mga ito. Sinubukan pa warningan ni Mio si Breda pero huli na dahil na-jumpag na ito ng monster na nagdulot ng matinding injuries dito. Agad naman ito ginamot ni na Woody at Shia habang pinapakalma si Habiki, na sobrang nasyok sa nangyari dahil baka maulit-ulit yung nangyari kay Navar, kaya humingi na siya ng tulong kay Mio. Sobrang nasyok naman sila nang binaisak lang ni Mio ang monster. Nagulat naman sila dahil biglang nakagalaw pa ang monster at inataki si Mio, na sobrang kinagalit ni Mio dahil nasira nito ang damit na pinuri ni Makoto, kaya pinag-aatake niya ang monster, na kinagimbal ni Habiki. Hindi pa sila makapaniwala nang makita na umiiyak ito dahil sa damit nito. Pinatulog naman niya ang mga ito dahil kailangan nilang magmadali makarating sa Sish. Bigla naman lumitaw ang wolf. Kaya sinabihan ito ni Mio na hindi niya ito sasaktan kung mananahimik tungkol sa katauhan niya na Black Spider. Nang magising naman si Habiki ay nasa isang ina siya. Nag-iwan pa ng letter si Mio na dinala niya ang mga ito sa Sish. At pumunta agad sa Kuzunowa Trading Company. Nang dumating sila dun ay sinalubong na agad sila ni Mio na may bago ng damit, nagpasalamat naman si Habiki sa pagtulong nito, nagulat pa ito nang sinabi ni Mio na kaya niya pinapanta ang mga ito ay para tulungan siya sa pagluluto. Sinabi naman ni Nawudi na nagpunta sila sa Stish para maghanap ng weapon at mag-training. Sinabi naman ni Mio na bakit pa eh wala nga silang laban sa isang mahinang monster bigla naman sumingit si Baron at Shanbi na nila ng weapon ang mga ito na pwede gamitin panlaban sa mga monster sa wasteland. Sa kanan nila bayaran, aabot ng tatlong araw ang paggawa ng weapon kaya pwede niya paturuan si Mio magluto sa gabi, at sa umaga ay mag-training sila. Bigla naman sumingit si Mio na sa tingin ba ni Baron sapat ang tatlong araw para matuto siya magluto, nakinagimbal ni Habiki dahil iyon lang ang wino worry nito. Sinagjust naman ni Baron na ipasama sila Habiki sa grupo ni Natoa na kinatuwa ni Mio dahil pagkasama nila ang mga ito ay hindi basta mamamatay si Nahabiki. Wala naman magawa si Nahabiki kundi pumayag sa suggestion ng mga ito. Nagsimula na ng aturuan ni Habiki si Mio na magluto, pero nahirapan si Mio sa pagbasag ng itlog. Napansin pa ni Habiki na mahilig si Mio sa mga pagkain na may kakaibang lasa, nagkasundo pa ang dalawa na pagbutihin ang pagluluto nila. Wala naman idea si Makoto na namit na ni Namiyo at Tomoe ang mga hero na si Nahabiki at Tomoki. Habang kumakain sila ay sinabi pa ni Shaki na pinapabalik daw siya ni Tomoe sa demiplane dahil marami daw itong gusto e report kay Makoto. Sumang ayon naman si Makoto na bumalik sa demiplane. Nag-worry lang si Makoto na iwan si Ares at Aqua sa store. Pagdating naman niya sa demiplane ay nagtaka siya dahil napakainit sa lugar napilitan pa silang tanggalin ang pangibabaw na damit nila dahil sa sobrang init, sinabi naman ni Shaki na mukhang mas tumindi ang paiba-iba ng panahon sa demiplane, nagtaka pa si Makoto dahil des oras ng gabi pero napakainit ng panahon, sobrang nabilib pa siya nang makita na natapos na ang bahay na ginagawa ng mga taga demiplane para sa kanya, pagpasok niya sa loob ay sinalubong pa siya ng lahat ng taga demiplane sa pangungunan ni Natomowi, Emma at Mio para mag-celebrate ng pagtatapos ng bahay at pagbabalik niya sa demiplane, may pa-speech pa siya para magpasalamat pero hindi rin niya kinaya maging center of attention kaya uminom na lang sila na kinatuwa ng lahat, habang kumakain sila ay pinagsasabihan pa siya ni Tomoe dahil hindi na ito nakakabalik sa demiplane dahil sa pagtuturo sa mga student nito sa academy at pag-asikaso din sa bago nilang store sa Rotsgard. Sumingit pa si Emma na namimiss siya ng lahat kaya dapat dalasan niya bumalik sa demiplane sinabi naman niya na sisiguraduhin niya na makakabalik na siya ng madalas, bigla naman nagsalita si Mio at may inoffer kay Makoto na pagkain. Kinuha naman ito ni Makoto at excited si na Mio at Tomoe na tikman niya ito. Mayak-iyak pa si Mio nang sabihin ni Makoto na masarap ito, na kinagulat niya. Sinabi naman ni Tomoe na nag-aaral magluto si Mio at ito rin ang gumawa ng karamihan ng pagkain na kinakain nila, na sobrang kinabilib niya. Dahil naman sa papuri ni Makoto ay ginanahan mag-aral pa mabuti ng pagluluto si Mio. Nagtaka naman si Makoto nang umalis si Mio. Sinabi naman ni Emma na maaaring babalik ito sa Sish, para magpaturo ng pagluluto sa adventurer na nakilala nito. Masaya naman si Makoto na mukhang nag-enjoy si Mio sa ginagawa nito. Nang matapos na ang party ay nagsimula na mag-report si Tomoe tungkol sa investigation nito sa lugar kung saan nakalaban ni Makoto ang Dragon Slayer na si Sofia. Nagulat pa si Makoto nang sinabi nito na nakaharap nito ang hero ng Great Onya na nagpakilala bilang Iwahashi Tom Oki, at mukhang kasing ideran lang nito si Makoto. Tinanong naman ni Makoto kung kamusta ang paghaharap nila, pero sinabi ni Tomowi na mukhang may hindi maganda itong balak, kung susumahing ito ay isang walang kwentang hero. Paliwanag pa ni Tomowi masyado nitong inober ang kakayahan nito at kinain na ito ng kagustuhan nitong makuha ang lahat ng gusto nito. Maari din na binabalak nitong mag-declare ng war sa human pagtapos nito talunin ang mga demon. Nabasa din niya ang isip ng kasama nitong prinsesa at mukhang may hindi rin ito maganda balak. Dahil nakakita siya ng maraming weapon na tinatago nito nang basahin niya isip nito. Ayun naman kay Makoto mahina ang grit on niya pagdating sa magic pero iba na ang usapan paggagamit ang mga ito ng mga assassin o maaari din pumatay ang mga ito depende sa weapon na meron ang mga ito. Sumingit naman si Tomoe na hindi daw niya gusto ang mga ito. Naisip pa nga daw niya tapusin na ang mga ito nang hindi sinasabi kay Makoto. Sinabihan naman niya ito na kahit gaano niya kaayaw sa isang tao ay hindi niya pa rin ito pwede patayin. Ang tanging pwede nila gawin ay magbantay muna sa mga gagawin ng mga ito. Tungkol naman sa power ng goddess at sa dragon slayer ay walang masyadong nakuhang information si Tomoe. Tinanong naman ni Makoto kung may balita ba tungkol sa kanya, pero sinabi ni Tomoe na wala naman sinabi ang witness tungkol kay Makoto, pero may nabalitaan siya tungkol sa isang makapangyarihan na naging dahilan ng matinding pagkawasak ng labanan, ayon sa narinig niya nag-release ito ng makapangyarihang araw sa battlefield na naging dahilan para maging lake ito, wala naman kaalam-alam si Makoto na siya ang sinasabi ni Tomoe, natawa pa ito sa reaction niya, habang si Shaki naman ay pinagpapawisan sa isang tabi. Sumunod naman nila pinag-usapan ay ang ni-report ni Shaki tungkol sa mga kaganapan sa Rotsgard, kasama na dun ang mga proposal sa kanya ng mga student, nilapitan pa ito ni Tomowi at tinanong kung bakit hindi nito ipaliwanag kung bakit marami nag-propose sa kanya sa academy, sinabi naman niya na sigurado kasama na sa report ni Shaki ang tungkol sa rason bakit nag-propose ang mga student sa kanya, nag-moment pa sila nang biglang tinanong ni Makoto kung bakit ang init sa demiplane, na sinang ayunan din ni Tomowi pinag-usapan pa nila kung bakit may heatwave sa demiplane, habang nakatingin naman kay Makoto ay sinabi ni Shaki na maraming bata at matatanda ang nagkakasakit sa demiplane dahil sa paiba-ibang panahon, Nagets naman ni Makoto na siya ang may kasalanan. Sa tingin ni Tomoe maaaring epekto ito ng pagbubukas ni Makoto ng portal sa iba't ibang lugar, pinaliwanag pa ni Tomoe na nakadepende sa location ng huling portal na ginamit niya ang panahon sa demiplane. Dagdag pa ni Tomo we aalamin niya pa kung paano nakakaapekto ang portal na binubuksan ni Makoto sa panahon sa demiplane. Naisip naman ni Makoto na dapat mag-ingat na siya dahil bawat galaw niya ay maaaring makaapekto sa demiplane. Samantala nagulat naman si Mio nang sinabi ni Habiki na babalik na siya sa Limya, humingi pa ito ng tawad kay Mio dahil hindi na niya ito matutuloy maturoan magluto. Nang hinayang pa si Mio dahil kung kailan nagustuhan na ni Makoto ang luto niya, pero wala naman siya magawa para pigilan ito, nagpasalamat naman ito kay Mio dahil kung hindi nito na meet si Mio ay sigurado hindi sila makasurvive ng mga kasama niya, nagkaroon pa sila ng bagong weapon dahil sa tulong niya at ni Baron, tinangkapan nito an si Habiki na sumama sa kanila, pero agad itong tumanggi dahil may master na ito, na kinagulat ni Habiki, gusto pa nito yayain din si Makoto na sumama, pero sinabi ni Mio na busy ito, Tinanong naman ito kung hindi pa rin ito sasama kahit para iligtas ang mundo. Pero sinabi lang ni Mio na wala siyang paki sa mundo. Dahil wala nang magawa si Habiki para mapapayag si Mio, ay tuluyan na itong umalis. Balik naman sa Demiplane, natuwa pa si Makoto dahil maganda ang pagtubo ng Lutos Flower at White Clover. Ayon naman kay Emma ay sinunod lang nila ang tinuro ni Makoto na paraan para mapatubo ang mga ito dahil din dito ay nakapagpapahinga ang farmland at nagkaroon din ng palaruan ang mga bata, napansin din ni Makoto na nadagdagan ang harvest nila. Ayon naman kay Emma, inimprove daw nila ang farmland sa tulong ni Shaki, sa ngayon ay nakakapag-harvest sila every two weeks, nabilib naman si Makoto sa talino ni Shaki. Sinabi naman ni Shaki na pinaliwanag lang niya sa mga taga Demi ang mga kayang gawin ng Earth Magic, base sa kaalaman na nakuha niya sa memories ni Makoto, Narelief naman siya dahil hindi na sila mamoblema sa pagkain, pero may kunting problema pa sa panahon, pero unahin na nila ang pagdagdag ng population sa demiplane. Sinabi naman ni Emma nagsimula na ang proseso ng pagpili. Dagdag pa nito may nirecommend daw sila Tomoe, Mio at Shaki na mga species na mininarahan sa demiplane. Sinabi naman niya na siya mismo mag-interview sa mga ito. Sunod naman pinuntahan ni Makoto ay ang Elder Wharf na si Eld. Pinakita pa nito ang parts ng umataki kay Mio. Nagimbal naman si Shaki nang makita ito. Ayon naman kay Eld wala naman matinding tama si Mio, pero nasira nito ang damit nito, pinaliwanag pa nito na ang monster ay nag ng wind spirit, na hindi normal na kayang gawin ng isang monster. Kaya tingin nila ay sinadya gawin ang monster. Bigla naman sumingit si Shaki at sinabi na siya ang may gawa nito, na sobrang kinagimbal nila. Pinaliwanag naman ni Shaki na experiment niya ito noong nasa katawan pa siya ng forest ogre bago niya na meet si Makoto, nanghuhuli daw siya ng mid-level spirit at pinapakain ito sa monster, na niya. Dagdag pa ni Shaki hindi na niya nakita ma-develop ang mga ito, todo sorry pa ito dahil sa mga pagpapabaya nito sa experiment nito. Tinanong naman ni Eld kung dapat ba nila i-report e kina Mio at Tomoe ang ginawa ni Shaki. Pero sobrang takot ni Shaki nang sinabi ni Makoto na kailangan nila itong i-report e dahil mali naman talaga si Shaki sa ginawa niya. Dumating naman ang araw ng pag-interview niya sa mga bagong candidate na titira sa Demiplane, pinaliwanag naman ni Emma na pinili ang mga ito ayon sa paraan ng pagkain nila, paano makisama, special abilities at iba pang qualities, dagdag pa ni Emma ang makakausap nila ay mga representative ng mga ito, natakot pa si Makoto ng pagsabihan siya ni Emma na dapat umakto siya bilang master ng lugar. Ang unang na ni Makoto ay ang representative ng Winky na si Kakon at ang advisor nito na si Shona. Natakot pa ang mga ito nang tinanong ni Emma hanggang kailan nila balak lumipad, kaya bam ama agad ang mga ito. In-interview naman ni Makoto ang mga ito. May yak-iyak pa ang mga ito nang sinabi ni Makoto na pantay ang trato ng lahat sa demiplane. Sumunod naman ang species na Gorgons, hindi pa nga makatingin si Makoto sa mga ito. Nag-alangan naman ang representative ng Gorgons nang sinabi ni Makoto kung pwede nila tanggalin ang takip nila sa mata. Dahil ayon sa mga ito nagiging bato ang lahat ng tignan nila. Sinabi naman ni Makoto na okay lang siya at poprotektahan din niya si Emma. Nagalangan naman ang isa sa Gorgons dahil daw wala itong maramdamang mana kay Makoto, pero sumingiti si Emma at sinabihan ito na huwag maliitin si Makoto, na ng mga ito kaya agad nila tinanggal ang takip nila sa mata. Naging bato naman agad ang lamesa ni Makoto. Sinabi naman ni Makoto na mukhang nahihirapan sila dahil sa power nila. Sumang ayon naman ang mga ito dahil pati pagkain nila ay nagiging bato. Ayon naman sa information na binasa ni Makoto puro babae ang Gorgons, sumang ayon naman ang mga ito. Ayon sa mga ito na reproduce la sa pamamagitan ng pag-absorb ng energy ng ibang lalaking species, todo blush naman si Makoto nang marinig ito. Pinaliwanag naman ni Makoto na pwede sila tumira sa demiplane pero pagdating sa mate ng mga ito, ay sila bahala maghanap. Nag-alangan naman ang isa dahil baka hindi kayanin ng ibang species ng demiplane ang power ng mata nila, sinabi naman ni Makoto na plano niya gumawa ng glasses na may katulad ng efekt ng takip sa mata nila. Sa sobrang gulat ng mga ito ay nag-activate ang power nila. Dagdag naman ni Makoto ay kailangan nilang mag-share ng mga kaalaman nila at sumali sa mga combat training. Hindi pa rin makapaniwala ang mga ito dahil wala na daw balikan pag na-turn na nila sa bato. Pero nagulat ang mga ito nang matanggal ni Makoto ang pagiging bato ng lamesa. Hindi naman kinaya ni Makoto nang makiusap na ang mga ito na patirahin niya sila sa demiplane. Kaya pumayag na si Makoto, ang huling in-interview niya ay mga fairies, pero nabuisit dito si Emma dahil bastos ang mga ito makipag-usap kay Makoto, lalo pa itong nagalit ng tinawag siyang baboy ng mga ito. Muntik niya pabanatan pinigilan lang ni Makoto, hindi naman na-approved ang mga ito. Kinagabihan pinag-usapan nila ang mga nakapasa na species, nainis pa si tomo Wei nang lumabas si Mio dahil ito ang pumili sa mga bastos na mga fairies para tumira sa demiplane, naglabas ito ng snacks. Nabilib pa sila ito dahil may ginawang homemade na mayonnaise si Mio. Nang tikman nila ay sobrang nasarapan sila. Kinabukasan ay nagmeeting na ang mga taga Demi kasama na ang mga Gorgons at Sa Samatala sa Academy naman ay pinag-usapan ng mga student ni Makoto ang pagbabalik ng Rembrandt Sisters sa Academy. Hindi pa kinakaya ng mga ito dahil hindi daw maganda ang mga ugali ng dalawa at dagdag pa na matataas ang grade ng mga ito, Medyo na-relief naman sila dahil sigurado hindi papasok ang mga ito sa klase ni Makoto, dahil interesado lang mga Rembrandt sister sa may magandang mukha. Samantala bigla naman umulan sa demiplane, kaya nakomperma nila na nagbabago ang panahon sa demiplane depende sa lugar na huling pinuntahan ni Makoto gamit ang mist gate. Sumingit pa si Mio at sinabi na dahil daw sa paiba-iba ng panahon ay nahihirapan sila magtabi ng pagkain dahil madali itong nasisira. Ayon naman kay Shaki sa ngayon ay wala pang malaking problema sa mga nakatira sa demiplane, pero may posibilidad na magkaroon ng bigla ang bagyo o tagtuyot, sinabi naman ni Makoto na kailangan nila ng regular na season katulad sa Japan kung saan siya namuhay dati. Pinaliwanag naman ni Tomowin na dahil may relasyon ang pagbukas ni Makoto ng Mist Gate sa panahon sa demiplane, subukan niyang maghanap ng mga sites para makahanap siya ng lugar na may apat na season. Nagpasalamat naman si Makoto sa kasinabi na babalik muna siya sa Rotsgard habang nag-imbestiga si Tomowi, Bigla naman sumingit si Mio at tinanong kung aalis ba ulit siya. Sinabi na lang ni Makoto na babalik naman siya pag may oras siya. Nang makabalik na si Makoto sa Rotsgard ay nagulat siya dahil ang laki ng binigay ni na Eris at Aqua nakita ng store, pero napaisip siya na parang tinuturing siya ng mga ito na parang masamang kolektor, Sinabi naman ni Shaki na mukhang maganda ang kita ng store kaya pwede sila mag-hire ng iba pang trabahador. Bilang pabuya naman kina Aqua at Eris ay binigyan niya ang mga ito ng saging. Hindi pa makapaniwala ang dalawa at todo yakap sa saging. Naisip naman ni Makoto na mukhang adik na ang mga ito sa saging. Habang naglalakad naman si Makoto at Shaki sa hallway ng academy ay bigla silang kinausap ng teacher na si Bright. Sinabi pa nito na kung pwede niya ito bentahan ng sampung hilang ointment tuwing summer break at school festival kasi ay laging nagkakaroon ng injuries ang mga student niya, pumayag naman agad si Makoto. Sinabi naman ni Bright na sinubukan daw niya ang hilang ointment nito at talaga nga effective. Dagdag pa na napakamura nito. Sinabi naman ni Makoto na meron pa siyang ibang product sa store niya. Kung may time ito ay pwede nito tignan. Nang umalis ito ay sinabi ni Shaki na mukhang maganda na ang reputasyon ni Makoto sa academy. Sinabi naman niya na dahil ito sa mga payo ni Shaki na naman si Makoto sa mga proposal letter na natanggap niya galing sa mga student ng academy. Habang tinitignan nila mga letter ay may nakita siyang application ng tatlong student para pumasok sa klase niya, nagulat pa siya nang makita ang dalawa sa nag-register. Nagsimula ang klase kasama ang tatlong bagong student, isa-isa naman nagpakilala ang mga ito. Ang una ay si Karen Force isang transfer student, may napansin naman agad si na Makoto at Shaki kay Karen, ang sumunod ay si Yuno Rembrandt, ang pinaka-forte nito ay physical combat. Ang huli ay si Shifu Rembrandt, kapatid ni Yuno. Ayon dito matagal silang absent sa school dahil sa sakit. Ang forte nito ay attack magic. Habang pinapakinggan ito ay naisip ni Makoto na masaya siya dahil tuluyan ang nakarecover ang dalawa. Bago sila magsimula ay sinabi ni Makoto sa Rembrandt sister na huwag silang umasa ng special treatment dahil kaibigan niya tatay nila. Masaya naman sumang ayon ang dalawa hindi naman makapaniwala ang mga naunang student ni Makoto sa malaking pagbabago sa ugali ng Rembrandt sister. Nagtaka naman si na Makoto sa madilim na aura ng student niya habang pinag-uusapan ang magkapatid. Tinignan naman niya ang magkapatid at malayo ang mga ito sa sinasabi ng mga student na hindi daw maganda ang ugali ng magkapatid. Bago magsimula si Makoto ay sinabihan niya ang mga bagong student na maghintay muna, habang pinapasama naman niya ang mga dati na niyang student dahil may hinanda daw siya para sa mga ito, sa kanya sinabi na lalabe na ng mga ito ang creature na es sa summon niya, mukhang hindi na nagulat ang mga ito na kaya niya gumamit ng summon ng spell, mula sa mist ay lumabas ang isang Lizardman. Sinabihan pa ito ni Makoto na gumamit lang ng 20% ng lakas nito sa mga student niya, sa kanya sinabihan ang mga student niya na ibigay nito ang lahat sa laban para hindi sila mamatay, samantala ang mga bagong student naman ay kakalabanin siya para makita niya ang kakayahan ng mga ito sa kasya magbibigay ng assignment sa mga ito, nagsimula na siyang atakihin ng mga ito. Ang unang umataki ay si Yuno pero kahit anong ataki nito ay madali lang nasasalag ni Makoto, sumunod naman si Shifu na todo bigay siyang inetaki. Sabay ataki din ni Karen, pinuri pa niya ang mga ito sa kamadaling dinispel ang magic ng mga ito, na kinagulat nila. Binigyan niya pa ng mga pointers ang mga ito sa magic nila. Tinangka pa umataki ni Yuno pero wala din effect, hindi pa rin sumuko ang mga ito, sinabihan naman ni Makoto ang mga ito na dapat maranasan nila ang pakiramdam ng pagkatalo habang maaga pa. Samantala wala naman magawa ang mga student sa kalaban nilang Lizardman, tinangkapan nila mag team up para ma-jumbag ito, pero halos walang epekto ang ataki nila, sila pa na jumbag, na sobrang kinadepress ng mga ito. Sinabi naman ni Makoto na tapos na ang klase nila, pero dapat magpasa sila ng report sa mga area na gusto nila ma-improve pa sa kanya sinabihan si Karen na sumama sa kanya, agad naman ito pumayag. Habang ang mga student ni Makoto ay sobrang nagimbal sa nakalaban nilang Lizardman, dahil akala nila katapusan na nila habang kalaban nila ito. Todo iyak naman si Yuno dahil wala silang nagawa kay Makoto. Para e ang mga ito ay sinabi ni Shaki na hindi bibigyan ni Makoto ng mga challenges ang mga student na alam niyang hindi kaya lagpasan ng mga ito. Duda pa ang mga ito pero sinabi ni Shaki na kaya ito ginagawa ni Makoto ay dahil mataas ang expectation niya sa mga student niya. Todo blush naman si Abelia habang nagsasalita si Shaki. Tinanong pa ni Shaki ang Rembrandt sister kung tutuloy sila sa klase ni Makoto. Sinabi naman ng dalawa na tutuloy sila. Masaya naman when ni Abelia ang dalawa. Habang alangan pa ang iba sa magkapatid, dahil ang laki talaga ng pinagbago ng dalawa. Samantala ng dalawa na lang sila ng student na si Karen ay kinumpronte niya ito dahil masyado itong malakas para maging isang student, sinabi naman ito na isa daw siyang military mage sa kingdom nila, nagpaliwanag pa ito pero sinabi ni Makoto na duda siya na ito ang totoong Karen, natawa pa ito sa kanag blush na sinabi gusto ba siya makilala ni Makoto ng mas malalim pa, pero nagulat ito ng tinanong ni Makoto kung ano ginagawa ng isang demon sa academy sinabi pa niya na wala nga daw itong sungay pero ang kulay ng mata nito at balat ay nakikita niya kaya sigurado siyang demon ito. Tinangkapan itong itanggi sa kagamitan si Makoto ng magic eye nito, pero sinabi ni Makoto na hindi tumetalab sa kanya ang power nito, kaya wala na itong magawa kundi umami na isa siyang demon. Nagalit pa ito dahil pag pinansin pa niya ang sungay nito ay tatapusin siya nito. Tinanong naman ni Makoto kung anong nangyari sa totoong Karen. Sinabi naman ito na namatay ito, pero hindi siya ang pumatay dito. Napansin naman nito maayos ang pakikitungo sa kanya ni Makoto kahit na alam nitong demon siya. Sinabi naman ni Makoto na ayaw niyang mag-discriminate ng kahit sino. Basta may kasunduan sa pagitan nila ay wala siyang paki kahit sino pa ito. Nagulat naman ito dahil nakakapagsalita si Makoto ng demon language. Nainis pa ito ng tanungin ni Makoto kung sino siya. Gusto pa nito atakihin si Makoto dahil hadlang daw siya sa trabaho nito, pero nagulat ito nang dumating si Shaki at ni kung sino siya. Ayon kay Shaki ito ay isang demon na nagngangalang Rona. Ilang beses na daw niya ito naka-encounter dati, pero hindi pa siya nito kilala. Kaya nagkasundo sila na huwag sabihin kung ano katauhan ni Shaki dati. Winarni nga naman ni Makoto si Rona na mas lamang sila dito sa information at sa lakas, kaya wala nang itong nagawa kundi magbigay ng information kay Makoto, nagyaya pa ito na pumunta sa lugar na makapag-uusap sila ng maayos. Napili naman nila pumunta sa paborito nilang kainan. Pinakalma pa ni Makoto ang dalawa dahil mukhang na na sa sarap ng pagkain at nakalimutan na ang agenda nila. Ang unang nagtanong ay si Rona, tungkol sa business ni Makoto at kung agent ba siya ng Kingdom ng Ayan. Tinanggi naman ni Makoto dahil wala daw silang connection sa kahit anong bansa. Nakinagimbol ni Rona dahil alam ba daw ni Makoto ibig sabihin ng sinasabi niya? Pero sinabi ni Makoto na hindi na dapat siya magulat dahil ang ibang human nga na sa mga demon, kaya hindi na dapat bago kung may human na neutral lang. Tinanong naman ni Makoto bakit nito pinasok ang academy, sinabi naman ni Rona na huwag siyang tignan ng masama ni Makoto dahil wala na itong balak kalabanin siya. Pero sumingit si Shaki at sinabi na huwag siya magpadala sa sinasabi nito dahil yun daw forte nito. Sinabi naman ni Rona na hindi pa niya mapagkakatiwalaan si Makoto pero gets niya ang intensyon nito kaya dapat daw mas kilalani nila ang izet isa na pinagtaka ni Makoto, pero sumingit si Shaki at sinabi na pagsisihan nito pag nakipag-intimate ito kay Makoto, na kinablush niya ng husto, kaya tinuloy na lang nila ang usapan tungkol sa bakit niya pinasok ang academy. Ayun dito iniimbestigahan niya ang humanoid experiment na nangyayari sa academy at para mapigilan na rin ito. Nang matapos na sila mag-usap ay balik na sa store si Makoto, kung saan nandun din si Lime, hindi pa niya agad ito nakilala dahil ang laki ng pinagbago nito, pinadala daw ito ni Tomoe para e-assist siya. Inutusan naman ito ni Makoto na investigahan ang nangyayari na pagkidnap ng mga demi-human sa academy. Ayon sa information na nakuha niya ay mayroong human traffic ang nanangyayari, at maaring involved ang Assassin Guild dito. Dahil nakaharap niya na ang isang assassin galing sa guild ay may mga information siyang pwede ibigay tungkol sa mga ito, sinabi naman ni Lime na iimbestigahan niya ito agad. Sinabihan niya pa sina Aqua at Eris na tulungan ito, nagreklamo naman ang mga ito dahil overtime na daw iyon, pero nang pakitaan sila ni Makoto ng saging ay agad din pumayag ang mga ito. Samantala nga naman ni Shaki si Makoto na huwag paniwalaan ang lahat ng sinasabi ni Rona, na sinang ayunan niya, saka ito tinanong kung paano nito nakilala si Rona. Ayun naman kay Shaki mga orators daw sila na nagpapalitan ng information pero inis na sinabi nito na ilang beses daw siyang pinahamak ni Rona. Ayon pa dito malaki daw utang nito sa Demon King at loyal din ito dito. Kinilabutan pa si Makoto nang sinabi ni Shaki na hindi man kasing lakas pero kaugali daw nito si Mio. Kaya sinabihan niya si Shaki na bantayan si Rona. Binisita naman ni na Makoto ang magkapatid na Rembrandt, masaya naman siya when welcome ng dalawa. Binati pa niya ang dalawa dahil naging maayos ang recovery nila. Nagtaka pa ang mga ito dahil iba daw ang ugali niya pag nasa klase sila. Sinabi naman ni Makoto na dapat istrikto siya sa klase niya. Nagulat pa si Makoto dahil nagpasalamat ang dalawa sa kanya sa pagligtas niya sa mga ito. Ayun pa sa mga ito kung meron siyang kailangan ay sabihin lang niya sa kanila. Kaya sinabi lang ni Makoto na ang gusto lang niya ay maging maayos ang buhay ng mga ito. Nagimbal pa sila dahil pinaalala ni Makoto ang itsura nila nung may sumpa pa sila tinanong naman ni Makoto ang tungkol sa mga record na ginawa ng tatay nila tungkol sa sumpa nila, pero nagulat siya dahil nagdilim ang aura ng mga ito, dahil ayaw na nga nila makita o maalala ang nangyari nung nasumpa sila, kaya binigyan nila lesson ang tatay nila at si Morris sa pagtangka nitong pag-record ng recovery nila. Dahil sa nasaksihan ay nagets na ni Makoto kung bakit hindi maganda rumor tungkol sa dalawa. Habang pauwi na sila ay hindi makapaniwala si Shaki na hindi takot ang dalawa sa itsura ni Makoto, sinabi naman niya na siguro dahil nakaranas din ang mga ito na maging mukhang monster nung nasumpa sila. Napag-usapan pa nila ang student niya at sinabi niya na malaki ang potential ng mga ito na sinang ayuna ni Shaki. Samantala nagumpisa na si Lime sa pag-imbestiga sa nangyayaring pagkidnap sa mga demi-human, pero kahit sino tanungan niya ay walang mabigay na impormasyon sa kanya, pumasok pa ito sa area ng academy na abandonado, at dun nakakita siya ng mga damit na mukhang kakatanggal lang sakto pa may dumating na tao na agad niyang tinutukan ng espada niya. Nagulat naman si Makoto nang ni-report sa kanya ni Naeres at Aqua na bigla daw nawala si Lime habang nag-iimbestiga ito, ang huling kontak nito sa kanila ay nasa abandonadong area ito ng academy, duda rin sila na nakipaglaban ito dahil hindi naman ito inutusan ni Makoto na umataki, kaya baka tumakas na ito, sinabi naman ni Makoto na kung sa labanan hindi basta matatalo si Lime, kaya duda nga siya na napalaban ito kaya nawala. Sumingit naman si Shaki at sinabi na baka niloko lang sila ni Rona. Madali lang para dito na mag door kahit na may kasunduan na sila. Sinabi naman ni Makoto na bago sila mag-decide sa gagawin nila, imbestigahan muna nila ang area kung saan ito nawala. Samantala sa loob ng isang abandonadong building ay sinusubukan ni Lime buksan ang selda kung saan siya nakakulong, naiinis pa siya dahil pati ang espada niya ay kinuha ng mga nanghuli sa kanila. Kinamusta naman niya ang kasama niya sa kulungan na si Eva. Sinabi naman ito na okay lang siya. Sa kapinansin na masyadong relax si Lime, nagsorry naman siya dahil nadamay lang si Eva sa pagkahuli sa kanya. Dito nag-flashback na may nakaharap siyang isang lalaki, pero relax lang ito kahit na may nakatutok na weapon sa leeg nito. Napatalon pa siya palayo dito nang maramdaman niya ang power nito. Agad naman napansin ng lalaki ang espada ni Lime, Susubukan pa sana niya kontakan si Tomo Wei pero may inactivate itong ring na may kakayahan na harangin ang communication ni Lime sa labas. Lalapit pa sana ito sa kanya, pero inunahan na niya at inataki ito, pero sobrang gulat niya dahil hindi man lang ito tinablan. Nakangiti pa itong nagsorry sa kasya inataki na kinatalsik niya. Habang paalis ito ay sinabi nito na sigurado magkakainteres ang mga palapit na grupo sa weapon niya. Bigla naman dumating si Eva para tulungan sana tumakas si Lime pero huli na dahil dumating na ang mga kalaban. Balik sa present time, sinabi naman ni Eva na alam niyang tatapusin siya ng mga member ng organization dahil sa pagtangka tulungan ito. Bigla naman sinabi ni Lime na kung siya si Eva na nagtatrabaho sa library ng academy ibig sabihin kilala niya si Kuzunowa. Ang alias ni Makoto bilang merchant. Nagpakilala pa siya dito bilang tauhan ni Makoto sa trading company nito. Duda naman si Eva na simpleng empleyado lang si Lime dahil mas muka itong bodyguard. Sinabi naman ito kahit ano pa itawag nito basta nagtrabaho siya sa company ni Makoto. Saka tinanong kung gusto ba ni Eva tumakas. Sinabi naman ni Eva na ang nanghuli sa kanila ay makapangyarihan na organization at may mga kasabuat din sa loob ng academy. Kaya sigurado hindi siya kawalan pag tumakas siya. Sumang ayon naman si Lime dito. May pa-comment naman si Eva ba't pa siya nag-iisip tumakas e eh natalo nga siya sinabi naman niya na huwag itong mag-alala dahil wala na ang tumalo sa kanya, na pinagtaka ni Eva. Kaya sinabi niya na minarkahan niya ito nung inatake niya ito. Kaya alam niya kung nasa malapit ito. Sinabi naman ni Eva na kung ililigtas siya ni Lime, dapat protektahan din siya nito sa mga member ng organization na nagtatago sa academy. Tinanong naman niya kung ano ang kapalit sa pagligtas niya dito. Sinabi naman ito na mag-provide siya ng mga mahalagang information kay Makoto, at kung kaya nila wasakin ang organization ay nangangako ito ng malaking pabuya. Pumayag naman si Lime sa ka-inactivate ang bracelet nito at naging weapon, sa kanito madaling sinira ang selda nila. Sa kawinarnigan si Eva na maghanda dahil marami itong hindi magandang makikita habang palabas sila. At totoo nga dahil nakita nila ang mga experiment na ginagawa ng organization, at wala itong paki kahit human o demi-human ang pag-eksperimentuhan nila. Ayon naman kay Eva ang tingin niya ang goal ng mga ito ay humanap ng paraan para magpalakas ng combat at magic abilities. Nang mahanap na ni Lime weapon niya ay sinabi niya na dapat tapusin na nila ang paghihirap ng mga biktima ng mga experiment. Samantala nagsimula na si Namakoto at Shaki sa pag-imbestiga sa mga area kung saan huling na si Lime, nang pakiramdaman ni Shaki ang paligid ay sinabi niya na may nararamdaman siyang presensya ng dragon, mukhang hindi demon ang kalaban nila dahil duda siya na may kontak si Rona sa isang dragon, sinabi naman ni Makoto baka si Lancer at si Sofia dahil kumampi na ang mga ito sa mga demon. Sinabi naman ni Shaki na magandang chance ito para makaganti sa ginawa nila kay Makoto. Nag-aapoy pa sa excitement si Shaki, sabay puri kay Lime na may pakinabang din pala ito minsan. Dagdag pa nito sa normal na pagkakataon ko kontaken niya si Natomo Wee at Mio pero dahil emergency ay siya na bahala sa mga ito. Nagmamoment -mom pa ito nang biglang dumating si Lime na mukhang excited pa makita si Makoto, sobrang na-disappoint naman si Shaki sa pagdating nito. Nag-sorry naman si Lime dahil pumalpak siya sa pag-imbestiga niya, sinabi naman ni Makoto na okay lang ang mahalaga ay ligtas siya. Tinanong naman ni Makoto kung may nakaharap siyang dragon, pero sinabi niya wala pero na-meet niya si Eva, nagulat pa si Makoto nang makita niya ito, nag-uusap pa sila nang biglang sumingit ang gigil na si Shaki dahil chance na sana niya magpakitang gilas kay Makoto. Todo awat naman si Makoto dito. Nang makabalik na sila sa store ay binasa ni Makoto ang report ni Lime tungkol sa organization na nagsasagawa ng mga experiment, at tungkol sa lalaking nakaharap ni Lime, bigla naman sumingit si Shaki at sinabi na gusto siya makausap ni Eva. Sinabihan naman niya ito na kausapin si Rona para tulungan siya na malaman kung sino ang kasabuat ng organization sa academy agad naman sumunod si Shaki. Samantala nag-usap na sila ni Eva at Makoto, at ayon dito gusto nito kausapin si Makoto tungkol sa information at reward na pinanggako niya kay Lime, ayun pa dito matatanggap nito ang reward pag natalo na nito ang mga kalaban na humahunting sa kanya, pero ang information naman na alam niya ay pwede na niya sabihin kay Makoto, nagulat naman siya nang sinabi nito na kilala nito ang mga tao sa portrait na tinitignan niya, dagdag pa nito mukhang hinahanap niya ang mga ito. Sumang-ayon naman si Makoto. Sinabi naman ni Eva ang lalaki sa portrait ay isang maharlika na may importanteng posisyon sa isang bansa. Habang ang babae naman ay isang high-rankang priestess, hindi pa makapaniwala si Makoto na isang maharlika at priestess ang magulang niya. Dagdag pa nito dapat daw magpapakasal ang mga ito sa Kalaynon, isang state sa nawasak na kingdom ng Elysion. Pero sa hindi malamang dahilan ay hindi natuloy ang kasal ng mga ito, at pinaalis ang mga ito at tuluyang naglaho tinanong naman ni Makoto kung bakit pinaalis ang mga ito, pero ayon kay Eva hindi niya rin alam. Dahil halos lahat ng record sa Kalainan ay nasira dahil sa pag-ataki dito. Naisip naman ni Makoto na mukhang ang tinutukoy nito ay ang pag-ataki ng mga demon 10 years ago. Tinanong naman ni Makoto bakit alam niya ang tungkol sa magulang niya. Sinabi naman nito na dahil taga Kalainan din siya. Pero nang umataki ang mga demon ay tumakas sila ni Loria. At dahil doon tinawag silang duwag na inabandona ang bansa nila kahit ang pangalan nila ay hindi na nila pwede gamitin at kinailangan din nilang patago mamuhay. Pero napagod na sila sa sitwasyon nila, kaya balak nila bawiin ang dati nilang lupa o kahit ang lupain lang na pag-aari ng pamilya nila. Duda naman si Makoto na kaya ng dalawa gawin ang balak nila. Sinabi naman ni Eva dahil sa matinding kagustuhan na maisakatuparan ang plano nila ay gumawa siya ng paraan para makontakt ang organization para malaman kung makakatulong ang mga ito sa plano niya. Dahil sa pagkakaalam niya hindi gusto ng organization ang pamumuno ng goddess, kaya gumagawa ang mga ito ng makapangyarihang technology at pinapagamit sa mga member nila para lumakas ang mga ito, pero sa kalagitnaan ng pag-imbestiga niya ay namit niya si Lime at sabay silang nahuli. Sinabi naman ni Makoto na naintindihan na niya ang sitwasyon nito kaya gagawin nila ang makakaya nila para ilayo si Eva sa kapahamakan, nagpasalamat naman ito kay Makoto kinagabihan habang iniisip ni Makoto ang tungkol sa organization at posibilidad ng pag-anib nito sa mga demon ay biglang may naramdaman siyang makapangyarihan na paparating. Bigla naman dumating si Lime para sabihin na parating na ang lalaking dahilan kaya siya nahuli. Sinabihan naman ni Makoto si Lime na tawagin si Shaki. Ayaw pa sana nito pero nagulat sila nang biglang may lumitaw na mist gate at mula dun lumabas si Namiyo at Tomoe. Mukhang naramdaman nito ang parating na kalaban sinabihan naman agad ni Tomo Wee si Lime na umalis na dahil magiging abala lang ito sa kanila. Ayaw pa sana nito pero sinabihan ito ni Makoto na wala na dapat itong pag-alala dahil sila na bahala sa kalaban. Saka nagbukas ng mist gate para makabalik na si Lime sa demiplane. Nagready naman sila sa pagdating ng kalaban. Pero sobrang shock nila nang makita nila ito, nagpakilala ito bilang headmaster ng Adventure Guild, ayun pa dito nagpunta ito para mag dahil muntik mapahamak ang isa sa tauhan niya dahil dito. Bago sila magsimula mag-usap ay bigla nitong inutusan si Mio na kumuha ng snack, nainis pa ito pero sinabihan na lang ito ni Makoto na kumuha na. Lalo pa nainis si Mio nang magpadagdag pa ito ng inumin. Agad naman tinanong ni Makoto kung bakit siya nito pinuntahan. Nagreklamo naman ito dahil masyado daw cold sa kanya si Makoto, Dagdag pa nito, hindi na nito kailangan magsulat gamit ang magic dahil hindi naman siya human. Hindi naman maintindihan ni Makoto ang punto nito, pero natawa lang ito at sinabi na huwag mag-alala si Makoto dahil hindi pa siya nahahanap ng goddess. Dahil sa sinabi nito ay nagsalita na si Makoto at tinanong kung sino ito. Natuwa naman ito nang marinig ang totoong boses ni Makoto. Magpapakilala palang lang sana ito nang biglang sumingit si Tomowi at sinabi na ito ay si Ruth, ang pinakamalakas na undefeated na Greater Dragon. Pinagpawisan naman si Makoto dahil sa mga narinig niya, hindi pa siya makapaniwala na ito ay isang greater dragon. Bigla naman sinabi ni Ruth na masyadong mahaba ang tulog ni Shen sa wasteland at nakalimutan na nitong gumalang. Pero inis na sinabi ni Tomoe na hindi na Shen ang pangalan niya, at hindi rin siya papayag na lokohin ito si Makoto, kaya wala na itong nagawa at nag-sorry dahil hindi ito agad nagpakilala. Tinutukan pa ni Tomoe ng espada si Ruth nang lumapit ito kay Makoto, Saka tinanong kung kailan pa ito nagpalit ng kasarian nito, na sobrang kina ni Makoto, pero ayun dito na boring daw siya sa anyo niya na babae. Kaya nag-decide siya na magpalit ng kasarian, sinabi pa ni Ruth na mukhang walang alam si Makoto sa mga intimate na bagay. Pero huwag siyang mag-alala dahil bigyan lang siya ni Makoto ng chance at confident siya na kaya siya nitong akitin mapababae man o lalaki ang anyo niya. Pero todo tanggi si Makoto dito. Bigla naman dumating si Mio at tinanong kung ano nangyayari pero nang sinabi ni Ruth na inaakit niya si Makoto dahil single naman ito, ay nagalit na sila. Dumagdag pa si Makoto na gusto rin banatan si Ruth, kaya para kumalma sila ay sinabi ni Ruth na pumunta siya para pag-usapan ang tungkol sa Adventure Guild. Nagpatuloy naman ang pagpapaliwanag ni Ruth kina Makoto, at ayun dito binuo niya ang Adventure Guild thousand years ago, ayun dito ang unang master daw niya ay nanggaling sa ibang mundo katulad ni Makoto, ito daw ang nagturo sa kanya ng mga bagay tungkol sa mundo nito, kaya sinagjust niya sa goddess na magbuo ng isang guild at maging leader nito, sa isip naman ni Makoto na tama nga siya sa duda niya na marami ng hero na sino mo ng goddess galing sa mundo niya. Ayun naman kay Ruth nag-enjoy siya sa pag-establish ng Adventure Guild, pati paggawa ng mga system na makakatulong sa mga member, katulad ng license card na makakatulong sa pakipag-communicate sa ibang member at nagdisplay din ng level ng bawat member. Nagulat pa si Makoto nang tinanong ni Ruth kung hindi ba ito nagtaka kung bakit gumagamit ng world na level ang guild card. Dun niya na-realize na ang level ay concept na nagmula sa video games sa dati niyang mundo. Dapat na gets agad ito ni Makoto dahil ang salitang Adventure Guild ay nagmula din sa video games. Sumang ayon naman dito si Makoto. Tinanong naman ni Tomoe kung bakit niya ginawa ang system sa guild. Pinaliwanag naman ni Ruth para manatili ang balance ng mundo. Masyado daw kasing mayabang at gahaman ang human dahil sa blessing ng goddess, kaya ginawa niya ang system sa Adventure Guild para lahat ng sasali ay nakabase sa level, at dahil sa kagustuhan ng human umangat ang level nila, ay ito rin ang tatapos sa mga ito, dahil dun mapapanatili nila ang dami ng human. Sinabi pa nito na ang pinakamataas na level sa guild ay 65,000, pinili daw niya ito dahil sa sinabi ng master niya sa kanya. Sa isip naman ni Makoto na mukhang nakuha din ito sa lumang style ng video games, bigla naman lumapit si Makoto kay Ruth na kinatuwa nito dahil akala niya payag na ito na mag-intimate sila, pero tinanong ni Makoto kung paano nalaman ng master nito na isang thousand-year-old ang tungkol sa concept ng video games, sinabi naman ni Ruth na ipapaliwanag niya basta makinig si Makoto dahil kundi magsasama sila ng isang gabi, kaya walang choice si Makoto kundi makinig sa paliwanag ni Ruth. Pero kahit ano paliwanag nito ay hindi magets ni Makoto, basta ang malinaw magkaiba ang time flow sa dating mundo ni Makoto at ng mundo ng goddess, tinanong naman niya ano ang chance na makakabalik siya sa dating niyang mundo. Sinabi na lang ni Ruth na mukhang hindi na gets ni Makoto paliwanag niya. Sumingit naman si Tomoe at sinabi na hindi rin niya na -gets ang sinasabi ni Ruth, pero tungkol sa tanong nito, ang chance na makabalik siya ay halos impossible, dahil kahit makahanap siya ng paraan na makabalik ay maliit pa rin ang chance niya. Dahil walang kasiguraduhan kung saan siya mapupunta, namukhang kinadisappoint ni Makoto dahil ganoon din sinabi ni Shaki sa kanya. Sinabi na lang ni Ruth na enjoyan niya na muna ang bago niyang mundo. Aalis na sana ito nang biglang nagvolunteer si Tomoe na ihatid ito. Samantala habang naglalakad si na Tomoe, ay tinanong nito kung totoo ba na sa dating mundo ni Makoto ay hindi lumalagpas sa isang daan taon ang buhay ng mga ito. Sinabi naman ni Ruth na maswerte na ang mga human na aabot ng isang daan sa dating mundo ni Makoto. Nalungkot naman si Tomoe dahil napakaiksi daw ng buhay ng mga ito. Ayon pa kay Tomoe napakahalaga ni Makoto sa kanya kaya hindi niya alam ang gagawin pag nawala ito. Sinabi naman ni Ruth na interesting nga si Makoto dahil mukhang wala itong guilt na nararamdaman sa pagpatay ng iba. Pero nasasaktan ito pag may malapit ditong napahamak, normal lang din ang judgment nito at pag-iisip pero extraordinaryo ang paraan nito sa mga bagay-bagay. Dagdag pa ni Ruth masyadong malambot ang loob ni Makoto sa mga malapit sa kanya, kaya baka hindi nito maiwan si Natomowi. Pero maaring may isang pangyayari ang maging dahilan na magpabago ng isip nito, hindi katulad ng dalawang hero na nag-decide na magstay na sa bago nilang mundo, pero si Makoto maaaring makagawa ito ng paraan para hindi na ito mamili pa sa dalawang mundo, na pinagtaka ni Tomowi sinabi naman ni Ruth na baka makagawa ng paraan si Makoto na makapag-travel siya sa dalawang mundo, at maging isang nilalang na malayang maglakbay sa ibang mundo, nang umalis na si Ruth ay sakto naman dumating si Mio, at mukhang nagets nito ang iniisip ni Tomoe at ito ay gawin ang kahit anong paraan para makasama nila ng matagal si Makoto, kaya winarningan siya ni Mio na pag nawala siya sa sarili niya, ay ito mismo tatapos sa kanya. Sinabi naman ni Tomoe na kahit sampelan lang siya nito ay babalik na siya sa normal, nasinang sinang ayuna ni Mio. Nagmeeting naman si na Makoto sa store, dahil nahuli na ni Rona ang isa sa mga member ng organization na nagtatago sa academy, ayon pa kay Lime dapat nila investigahan mabuti ang mga information na binigay nito sa kanila, sumang ayon naman si Shaki. Dahil pagdating sa pangluloko at pangaakit ay walang tatalo kay Rona, gagawin nito ang lahat ng paraan para lang makuha ang information na kailangan nito. Napakomment naman si Makoto na masyadong mahigpit si Shaki kay Rona, bakit hindi na lang sila sabay kumain sa favorite nitong kainan, sobrang inis naman ito sa idea na makasabay niya ulit ito kumain, dahil hindi daw ito mapagkakatiwalaan. Sinabi naman ni Makoto na wala silang magagawa dahil kailangan nila ito kausapin lalo at nakilala nito agad ang mga konektado sa academy sa loob lang ng ilang araw. Napakomment naman si Aqua na masama sa pakiramdam ang pagiging incompetent niya. Kaya kailangan niya ng saging para mawala ang masamang pakiramdam niya. Dagdag pa ni Iris masyado daw revilang ang damit ni Rona. Napaisip naman si Makoto. Dahil daw sa mga nalaman niya ay kailangan na niya magingat sa pagtitiwala sa mga human. Sinabi naman niya na mag-uusap sila ni Rona tungkol sa mga information nito. Nag-usap naman na si Rona at Makoto. At nagulat pa siya nang sinabi nito na aalis na ito sa academy. Ayon naman kay Rona nagawa na niya ang goal niya kaya aalis na siya. Kaya si Makoto na ang bahala tumapos sa organization. Tinanong naman ni Makoto ang tungkol sa katawan na ginagamit niya. Ayon naman dito papalabasin niya na matay ito habang pabalik sa hometown nito. Nabothered naman dito si Makoto kaya sinabihan niya ito na sabihin na lang nagka ito sa pamilya. Sumang ayon naman dito si Rona. Winarningan pa nito si Makoto na pagsabihan ang mga undercover agent niya na dapat kapag kumukuha ng information ay dapat handa sila gawin ang kahit anong bagay. Pinuri pa nito si Makoto dahil wala itong pakialam kung demon o demi-human ang tauhan niya, dagdag pa nito siya ang pinaka the best na human na nakilala niya, nabahala pa si Makoto nang sinabi nito na pinag-iisipan niya na iharap siya sa Demon King, nagulat naman si Makoto nang sinabi nito na may huling warning siya sa kanya, at ayon ay mag-ingat sa forest ogre na tauhan niya, nagtaka pa siya, pero sinabi ni Ron na nakilala daw ang mga ito sa pagiging brutal nila, pero sa isip niya ay alam na niya. Ayon pa kay Ron na sinubukan daw nila itong e-recruit na mag-serve sa Demon King pero ayaw ng mga ito na nagsisilbi sa iba, kaya sigurado magtataksil ang mga ito sa kanya. Sa isip naman niya ay sumang ayon siya dahil sigurado aalis ang mga ito pag naubusan na siya ng saging na ibibigay sa mga ito. Dagdag pa ni Ron na mag-ingat din si Makoto kay Shaki dahil sinasaniban daw ito ng isang leech. Napa-comment naman si Makoto sa isip niya na hindi ito sinasaniban dahil katawan talaga niya gamit niya kilala daw si Shaki bilang larva ng mga demon, nakatrabaho at naging kalaban niya na ito dati, at isa lang masasabi niya tungkol dito, ito ay ang hindi ito mapagkakatiwalaan, sa isip naman ni Makoto mukhang kaya ayaw ni na Shaki at Rona sa izet isa ay dahil magkatulad ang dalawa, sa kamay binigay na papel sa kanya, ayun dito sa pamamagitan ng papel na ito ay pwede niya kantakan si Rona. At sinigurado nito na tutulungan nito si Makoto pag tinawag niya ito. Seryoso naman tinignan ni Makoto ang papel, may itatanong pa sana siya kay Rona pero nawala na ito. Pinakita naman ni Makoto ang papel kay Tomoe, ito pala ay naglalaman ng incantation. Ayon kay Tomoe maaring makakatulong ito para maintindihan nila ang mga cursed item na nagdisrupt sa Goddess Blessing, winarningan pa siya ni Tomoe na maaring kinukuha ni Rona ang loob niya. Sumang ayon naman si Makoto, pero dahil siya ang leader ng isang trading company at demiplane ay dapat mas magingat siya, Nagsasalita pa siya nang biglang ma-realize niya na nakakausap siya ni Lime ng maayos kahit isa itong human. Hindi naman makatingin sa kanya si Tomoe. Kaya inis na tinanong ni Makoto kung ano ginawa nito kay Lime. Kaya wala itong magawa kundi umamin na binigyan daw nito ng dugo si Lime. Hindi pa siya makapaniwala na ginawa nitong member ng clan nito si Lime. Ang bilis naman nitong ginav up ang pagiging human nito. Dinaan naman siya ni Tomoe sa pag-iyak kaya sinabi niya na wala na silang magagawa dahil nagawa na nito sa kasinabi niya na bibilisan niya ang pag-aayos sa organization. Napakomment naman si Tomowi na mas maganda kung patagilen pa nila para mahuli nila ang mataas na member ng organization. Pero sinabi ni Makoto na nakadepende ang kaligtasan ni Naeva at Loria pati ng store sa paglilinis nila ng mga member ng organization sa academy. Nagblush naman sinabi ni Mio na ang bait daw ni Makoto. Sa kanila sinabi na sila na bahala sa mga ito. Pero sinabi ni Makoto na siya ang bahala sa organization. Alanganin pa si na Tomoe, pero naalala niya ang pag-uusap nila ni Ruth, kaya pumayag na siya na si Makoto ang mag-handle sa mga member ng organization. Samantala sa ilalim ng store ay nakatali si Bright na nahuli ng na mga tauhan niya na isa sa member ng organization, nagwarning pa ito na pag tinapos siya ni Makoto ay maghihiganti ang mga kasama niya, pero sinabi ni Makoto na mukhang inabandona na siya ng mga kasama niya, dahil wala silang nabalitaan pagkilos ng mga ito para iligtas ito, Pati ang Assassin Guild ay hindi rin kumikilos, nagulat pa ito dahil alam ni Makoto ang connection ng organization sa guild, pero sinabi ni Makoto na ginamitan nila ito ng hypnosis para alamin ang lahat ng alam nito tungkol sa organization. Tinanong pa niya ito kung bakit hindi na lang ito nakantento sa pagiging teacher niya, dahil bilang human wala itong rason para labagin ang goddess, napangisi naman ito sa kasinabi na isa lang ang goddess sa mundo nila. Tinutulungan ito ang human pag gusto nito dahil dun maraming digmaan dahil dito. Masyado daw itong mapagmataas, pero ang totoo hindi lahat ng human gusto ang goddess, kaya hindi maiiwasan na magkaroon ng organization na direktang kumekalaban sa batas ng goddess, sa isip naman ni Makoto maaring magkasundo sila ng mga ito. Dagdag pa ni Bright hindi daw kailangan ng human ang goddess dahil kaya nilang makasurvive nang wala ito. Nag-hysterical pa nitong sinabi na lahat ng galit na nararamdaman ng human dito ay nawawala dahil sa isa itong goddess tinanong naman ni Makoto kung bakit pinag eksperimentohan ng organization ang mga demi-human. Sinabi naman ni Bright na nagsasacrifice daw ang human para kalabanin ang goddess, kaya dapat magsacrifice din ang mga demi-human. Napabuntong hininga na lang si Makoto sa kaito nilapitan. Mayak-iyak pa ito, pero sinabi na lang ni Makoto na paalam, sa kaito tinapos. Samantala sa academy naman ay sobrang nagimbal ang mga student nang makita ang Rembrandt sister. Dahil ang laki daw ng pinagbago ng mga ito, ayon naman sa isang student hindi pa rin daw nagbago ang mga ito dahil isa-isa tinakat ng mga ito ang mga student na nagpropose kay Makoto, dahil sila lang ang bagay dito. Nag-alala naman sila nang biglang makaramdam ng sakit si Ilem, pero sinabi nito na okay lang siya. Habang naglalakad ito ay tinignan nito ang binigay sa kanyang experimental na gamot para lumakas siya. Pinag-usapan naman ng mga student ni Makoto ang pag-alis ni Karen sa academy dahil may problema ito sa pamilya. Ayon naman kay Abelia dahil kulang sila ay maaaring idagdag na ang Rembrandt sister sa extra training nila. Nakinagulat nila dahil may nag-comment pa na baka torture. Pinag-usapan pa nila ang Blue Lizard na sinoman ni Makoto dahil napakalakas daw nito. Ayon naman kay Mithra kakaiba din daw ang paraan ng paglaban nito. Napa-comment naman si Azumo na maaring ang element nito ay combination ng wind at water, pero mukhang hindi pa nila alam ang totoong power ng Blue Lizard. Sinabi naman ni Shifu na may maitutulong siya sa mga ito dahil ang element niya ay fire. Dagdag naman ni Yuno na magagamit din niya ang pana niya dito. Nagsimula naman sila magplano paano ito matatalo. Sumang ayon naman si Jin sa mga sinabi ng mga ito, kaya dapat daw gumawa sila ng paraan na magamit nila ang physical at magical attack nila at masaya pa silang nagkasundo na lalaban sila ng bong lakas nila, pero sobrang shock nila nang makita na dalawa na ang Blue Lizard na kasama ni Makoto, nagpanik pa si Jin dahil hindi nga nila kinakaya ang isa na dagdagan pa. Sinabi naman ni Makoto syempre may isa pa dahil wala silang matutunan kung isa lang makakalaban nila. Dagdag pa ni Makoto mag sila kung lalaban na nila ng sabay ang dalawa o hatiin nila sa dalawa ang grupo. Tinanong naman ni Abelia kung magkasing lakas lang ang dalawa. Ayun naman kay Makoto mas magaling sa labanan si Blue Lizard 1, pero mas malakas si Blue Lizard 2. nag naman sila na hatiin ang grupo nila para labanan ang mga Blue Lizard pero binasek lang ni Blue Lizard 1 ang grupo ni Najin. Wala din nagawa ang grupo ni Nashifu. Wala naman ginawa si Makoto kundi panoorin mabasag ang pangarap ng mga student niya. Samantala sumapit naman na ang summer break sa school, sinubaybayan naman ni Nashaki at Makoto ang mga student na nagstay sa school para mag-training para mas lumakas kesa sa mga kasabayan nila. Sinabi naman ni Makoto siguro naman uuwi ang Rembrandt sister. Dahil umiiyak na sumulat sa kanya ang tatay ng mga ito na pauwiin naman ang mga anak nito sa summer break, pero ayon kay Shaki mukhang ready na ang mga student sa next step ng training nila. Sumang ayon naman dito si Makoto. Nagtaka naman siya nang biglang puntahan siya ng student niya para kausapin. Dito sinabi ng mga ito ang hiling nila na mag-training dito habang summer break. Sinabi pa ni Amelia na ready sila magbayad ng extra para e-train lang sila ni Makoto, pero tinanong niya kung yun ba talaga gusto nila. Dahil pagkakaalam niya gusto pa uwiin ng tatay nila ang Rembrandt sister. Pero ayun sa mga ito walang problema kung hindi sila umuwi. Na-imagine naman ni Makoto ang reaksyon ng tatay ng mga ito pag nalaman na hindi sila uuwi. Kaya para makaiwas ay tinanong niya si Shaki na di ba may plano na sila. Pero sinabi nito na pwede daw sila mag-train ng once a week, na kinabuisit ni Makoto dahil dapat ang sabihin nito ay hindi sila available. Nang makita naman ni Makoto ang mga nagniningning na mga mata ng mga ito ay wala na siya magawa kundi pumayag na e-train ang mga ito once a week. Natuwa pa ang mga ito pero nagulat sila Shifu at Yuno nang sabihin ni Makoto na kailangan nilang umuwi sa kalagitnaan ng summer break nila pero wala naman silang nagawa kundi pumayag sa kondisyon ni Makoto. Nagsimula naman na ang Torture Este Special Training ng mga student ni Makoto, at syempre bagbag sarado na naman ang mga ito. Pero binati naman sila ni Shaki dahil sa wakas na paluhod nila si Blue Lizard One, agad naman niya hinil ang mga student, pero nagulat sila nang sabihin ni Shaki na balik sila sa training pero version 2 na ni Blue Lizard. Nang makita ni Jean na nag-activate ito ng spell ay agad niya ito inetaki, pero na siya nito, Buti nakagawa agad ng barrier si Azumo Pansalo dito. Nagulat pa sila nang gumamit ito ng spell na tinawag nilang Mana Interference. Tinangkapan ni Jin warningan mga kasama niya pero huli na ang lahat at tuluyan na nga silang nakulong sa ice magic. Samantala, kinakalaban naman ng grupo ni Nashifu si Blue Lizard 2. May sinasabi pa si Mithra pero nagalit si Blue Lizard nang tawagin siya nitong jerk. Sa inis nito ay sinipa nito si Mithra na kinatalsik nito. Nagulat pa ito dahil biglang lumakas si Blue Lizard 2, sinubukan pa ni Daya na batuhin ito pero hindi rin tumalab. Ginumbag naman ito ni Blue Lizard. Sa kabinato ng weapon si Mithra na kinagimbol nito. Umataki pa si Shifu pero wala din effect. Takot na takot pa ito kay Blue Lizard 2. Matapos ang training ay nagsorry si Makoto sa mga student na kalaban ni Blue Lizard 2, sinabi naman nila na walang dapat ihingi ng tawad si Makoto, sa katinanong bat daw bigla itong lumakas, pero sobrang na-shock sila nang sabihin niya na 10% lang ng power ng mga ito ginagamit nila panlaban sa kanila. Tinanong naman ni Mithra kung bakit nito ginamit bigla ang lakas nito sa kanila. Pero sobrang shock nila na si Blue Lizard 2 daw ay isang babae at pangalan nito ay Sway, at ang pinakaayaw nito ay ang tawagin itong jerk. Naalala naman ni Mithra na tinawag niya itong jerk sa gitna ng labanan, kaya pinagpawisan siya ng husto, sinubukan pa niya e-cheer eh up ang mga ito pero sinabi ng mga student niya na gusto pa nila ulit mag-training. Pumayag naman si Sway kaya sinabi ni Makoto na isang round na lang. Pagtapos mag-training ay kumain sila sa glit, at nang maghiwalay-hiwalay na sila ay napansin ni Makoto na masyado masaya ang mga ito, kaya tinanong niya si Shaki kung may sinabi ito sa mga student niya. Sinabi naman ito na ni-recommend niya sa mga ito na mag-hunt ng monster para tumaas ang level nila. Doon naalala ni Makoto na member ang mga ito ng Adventurer Guild, Sinabi naman ni Shaki na huwag siyang mag-alala dahil tinuro niya sa mga ito kung saan safe mag-hunt, na ni Makoto pero sinabi niya na hindi pa rin sure na safe talaga. Saka nagka-idea sabay tanong kung may saging pa sila sa store nila. Nagsimula na mag-hunt ang mga student ni Makoto, at sobrang nabilib sila dahil wala pa silang isang araw nag-hunt ay tumaas na sila ng 8 levels, natuwa pa sila dahil ito ang resulta ng pag-torture este training ni Makoto sa kanila napag-usapan pa nila si Shaki na malaki rin na tulong sa kanila, sa isang banda naman ay sobrang blush ni Amelia dahil sobrang na in love na kay Shaki, nagstay pa sila ng overnight sa lugar, at kinabukasan ay tumuloy paghunting ng mga monster, pero nabigla sila dahil may nakita silang demi dragon, tinignan pa nito ang information nito at ayon kay Amelia nasa level 90 lang pwede lumaban dito. Habang sila naman ay nasa mahigit level 70 pa lang, pero hindi sila sumuko at nagready sila labanan ito pero biglang inataki sila ng demi-dragon na naging dahilan para hindi sila makakilos sa takot. Aatakihin na sana sila nito, pero biglang dumating si Iris para iligtas sila. Sinipa pa nito si Amelia dahil tinawag siya nitong pandak sa isip nito, na nito. Tinawag naman nitong patpatin si Azumo, habang nakatikim ng sampal ang melon ni Shifu dahil ang era daw ng malaking dibdib ay hindi forever. Habang sinampal nito melon ni Yuno na non-existent sabay sabing cheer up, habang tinawag naman itong masokista si Mithra. Sa kanya winarningan ang mga ito na huwag kumain ng saging na makikita nila sa paligid. Sa kanito basic na tinapos ang Demi Dragon, na sobrang kinabilib nila. Nagulat pa sila nang bigla itong maglaho. Sa isip naman ng student ito ang summer na hindi nila makakalimutan. Samantala habang ang mga student niya ay nag-training, si Makoto naman ay kinausap si Ruth para tanungin kung paano niya mapapadami pa ang mana niya na sobrang kinagulat nito, dahil mas marami pa nga daw itong mana sa kanya kaya ano pang gusto niya, pinaliwanag naman niya na gusto niya palawakin ang mana na pwede niya magamit sa isang ataki, dahil pakiramdam niya hindi pa sapat ang nilalabas niyang mana. Sinabi naman ni Ruth na sa normal na pagkakataon walang paraan para madagdagan ang mana ng isang nilalang, sinabi naman ni Makoto na mukhang iba case niya dahil nadagdagan ang mana niya, Nagulat pa siya ng warningan siya ni Ruth na pag may nakaalam sa pag-increase ng mana niya ay sigurado pag-eksperimentuhan siya. Na curious naman si Ruth kung paano niya napapataas ang mana niya. Sinabi naman niya na ang tanging ginagawa niya ay mag-training ng pagpana araw-araw. Para matapos na ang usapan ay may binigay na libro si Ruth kay Makoto. Ito ay naglalaman ng training method na kaugnay sa mana. Pero hindi ito sure kung effective ito sa case ni Makoto. Napansin pa nito na maliban sa pagiging merchant at teacher, Masipag din mag-aral si Makoto. Sinabi naman niya na bakasyon kasi kaya marami siyang gustong gawin. Sunod naman niya pinuntahan si Eva dahil may ere-recommend daw itong libro sa kanya. Nagtaka pa siya nang binigyan siya nito ng isang libro na naglalaman ng essay tungkol sa physical na potential ng mana sa perspective ng kaisipan. Ayun naman kay Eva mukhang interesado siya sa mana. Kaya hinanap niya ang libro, pinaliwanag pa ni Eva ang essay ay naglalaman ng kakaibang theory at iilan lang ang nagpapahalaga dito. Natuwa naman si Makoto sa libro. At dahil summer break na, ay bumalik si Makoto sa Demiplane, at masaya siyang sinalubong ng mga taga-Demiplane, at wala siyang ginawa kundi mag-training, magbasa at asikasuhin ang mga duty niya. Sa sobrang busy niya, hindi na niya napansin na dalawang linggo na pala ang lumipas. Nag-sorry pa si Emma dahil masyado daw naging busy si Makoto sa mga gawain sa Demiplane, imbes na nagpapahinga siya. Sinabi naman ni Makoto na okay lang dahil pagtapos ng summer break hindi na niya masyado magagawa ang duty niya sa demiplane. Dagdag pa niya gusto niya makasama ang mga ito hanggang may free time siya. Nakina-relief ni Emma. Nagtaka pa siya nang bigla itong umiyak sa tuwa dahil maswerte sila dahil si Makoto ang leader nila. Kaya pinakalma ito ni Makoto at pinaalala ang mga dapat nilang gawin. Kaya nagsimula na mag-report si Emma. Ayun dito meron siyang mock battle sa mga winkin dahil natapos na ang mga training nito kasama ang mga orcs at sa iba pa ng ilang beses, at undefeated daw ang mga winkin, napakomment naman si Makoto na mukhang malakas ang mga ito, sinabi naman ni Emma na malaking advantage ng mga ito ang kakayahan nilang lumipad, pero nag-aapoy na sinabi ni Emma na ilang laban pa at mananalo na ang mga ork laban sa mga wingkin. natakot naman siya sa pinakitang determinasyon ni Emma, nagready naman si Makoto para mang jambag este mak ipaglaban sa mga wingkin. Nang magpakita ang mga ito ay agad na umataki si Makoto, nagulat pa siya dahil unang ataki pa lang niya ay bagsak na ang unang unit ng Winkin, sumunod naman ang second unit, at napansin niya na ginamit nito ang mga ulap para magtago, pero ginamitan niya ang mga ito ng investigative kai, kaya madali niyang nakita ang mga ito sa kanya pinag-aataki ang mga ito. Na-disappoint naman si Makoto dahil sabi ni Emma malakas ang mga ito, pero lumilipad na target lang mga ito. Dumating naman ang leader ng mga wingkin na si Kakon na sakay ng malaking ibon. Nang tignan ni Makoto ang ibon ay ito pala ang lieutenant nitong si Shonan. Dahil may kakayahan ang mga ito na mag-transform bilang isang malaking ibon. Inatake niya ito pero nas nito gamit ang barrier na kinatuwa ni Makoto. Pero na-disappoint siya ng balutan nito ang sarili ng magic wind at atakihin siya ng direkta. Madali naman niya ito na hawakan sa bag ang malaking ibon. Umataki naman si Kakon pero madali niya nas alagnakin na ng weapon nito. Lalaban pa sana ito pero inatake na niya ito sa paa. Saka sinabihan na ang direktang pag atake ay masyadong predictable. Kaya napilitan ang mga itong sumuko. Nang tapos na ang mock battle ay nagmeeting sila. Sa kanya sinabihan ang mga ito na dahil first mock battle nila ay gusto niya makita ang kakayahan ng mga ito. Pero napansin niya na masyadong umaasa ang mga ito sa kakayahan nilang lumipad at hindi magtatagal ay basic na tatalunin sila ng mga orks, na ng mga winkin. Proud pa na nag si Emma na dudurugin ng klan niya ang mga ito. Nagulat pa si kakon nang sabihin ni Makoto na tumigil sila sa paggamit ng suicide attack, dahil nagiging madali silang target ng apoy. Pinayuhan niya pa ang mga ito na bumuo ng mga strategy at pattern sa pag-ataki. Bigla naman nagsalita si Kakon at sinabi na gusto nilang sumali sa development ng demiplane pati sa rankang contest sinabi naman ni Makoto na pwede sumali ang kahit sino sa rangkang contest, pero hindi niya mapapangako ang kaligtasan nila. May yak iyak naman ang mga ito nang sinabi niya na hindi siya sure na makakatulong ang mga ito sa development ng demiplane. Kinagabihan patuloy naman sa pag-aaral si Makoto tungkol sa mana, pero hindi niya kinakaya ang mga impormasyon na nababasa niya, dahil parang sasabog utak niya, kaya naghanap siya ng lugar na pwede siya mag-training, sa kanya nirelease ang mana niya sabay atake ng tuloy-tuloy habang nag-concentrate, at nagulat siya dahil habang nirelease release niya ang mana niya na tuloy-tuloy ay may nararamdaman siya nangyayari sa katawan niya at tuluyan siyang nilamo ng liwanag. Nang magising siya ay umaga na at nandun na si at Mio. Nagtaka pa ang dalawa kung bakit siya natutulog sa damuhan. Kinumpara naman ni Makoto ang pakiramdam niya pag nag-training siya ng pana sa pakiramdam niya nang i-release niya ang mana niya ng todo at parang unti-unti nawawala ang presensya niya. Nagulat naman si Namiyo at Tomoe nang biglang magpasalamat sa kanila si Makoto. Makalipas ang ilang araw nagpatuloy sa pag-training si Makoto, ni-release niya ang mana niya sa kapatuloy na umataki, pero hindi na siya nag-concentrate para hindi na siya mawala ng malay. Sa kanya naalala ang nabasa niya sa libro na incantation na makakatulong para mapadali ang pag-materialize ng mana niya, ang una niyang ginawa ay ginamit niya ang kansilang kay niya para maitago niya ang mana niya. Sa kanya sinimulan banggitin ang incantation, at hindi nga nagtagal ay nagkaroon ng solid form ang mana niya na nakabalot sa kanya, sinubukan pa niya umataki at natuwa siya dahil sumusunod ito sa bawat galaw niya. Sinubukan naman niya ang tibay nito sa pamamagitan ng pagbangga ng puno, at nabilib pa siya dahil hindi siya nasaktan naisip pa niya na kung ganito ito katibay ay makakalaban na siya na hindi nag-aalala na mag-suffer siya ng matinding injuries, sa kanya din espel ang mana niya at sinabi na para sa demiplane hindi siya pwede matalo. Makalipas ang ilang weeks ay nagtaka si Makoto ng e-report sa kanya ni Tomoe na magkakaroon ng demonstration skill ang bawat lahi na nakatira sa demiplane, pinaliwanag naman ni Tomoe na katulad ng student niya, araw-araw din nag-training ang mga ito, kaya gusto nila ipakita ang natutunan nila kay Makoto, nagtaka naman siya ng mapansin ng isang malaking bato, ayon kay Tomoe hinukay niya pa ito sa kabundukan. Sumingit pa si Shaki at sinabi na may kinest itong spell sa malaking bato, sinabi naman ni Makoto na mukhang dito ay re-release ng mga taga Demi Plane ang skill nila. Nagsimula na nga magpakitang gilas ang mga taga Demi Plane, ang una ay ang Highland Orcs na sina Emma at Aga Race, inataki nila ang bato at may lumabas na number 78 dito, kinumpara naman ito ni Makoto sa score sa test, habang sobrang tuwa ng mga Highland Orc sa score ni Naema, sumunod naman ang Mist Lizard. Inataki ng mga ito ang langit na pinagtaka ni Makoto, sinabi naman ni Tomoe baka pinapakita ng mga ito ang bago nilang skill sa mga Winkin, saka na inataki ng mga ito ang bato at ang score ay 68, sumunod naman ay ang Elder Dwarves, duda pa si Makoto na may malaking damage na magagawa ang maliit na axe nito sa malaking bato, pero nagulat siya nang bigla itong lumaki saka nito hinambalos ang bato at ang score ay 70, na kinabilib naman ni Tomoe habang sobrang tuwa naman ng mga dwarves. Sumunod naman ay ang alt na umabot sa 65 points, samantala 0 naman ang ataki ng mga gorgon. Habang ang winky naman ay 20 points, na sobrang kinaiyak ng mga ito, may paggrand grand entrance naman ang forest ogre na sina Aqua at Eris, nahiya pa si Aqua habang confident naman si Eris. Pero go pa rin sa paggamit ng magic na mala magical girl para balutan ng ice magic ang bato. Na sobrang kinabilib ni na Makoto, may nilagay pa ang mga ito na salita sa bato, at sinabi na basagin nila kung kaya nila ang ice, na kinabwisit ng lahat kaya pinag-aataki ito pero hindi tumetalab ang ataki ng mga ito, pati ang weapon nila ay nagiging ice at nawawasak pa. Napakomment naman si Tomo Wei na halos perfect na barrier ang ginawa ng dalawa. Nagka-interes naman si Makoto kaya ginamit ang power niya para e-teleport ang sarili sa loob ng ice, na sobrang kinagulat ni na Aqua sinabihan niya pa ang mga ito na may kulang pa sa barrier nila, saka na dinispel ni Makoto ang spell nila, at lumabas ang score nila na 50, may extra stage naman kung saan magpapakitang gila si na Makoto, ang una ay si Mio na mukhang excited na pinakita ang nakita nitong karakter sa memories ni Makoto, at nagulat siya nang naglabas si Mio ng alt na may suot na hero suit, pero walang efekt ito sa bato. Sumunod naman si Shaki, napansin pa ni Natomo Wei na mukhang may bagong skill ito nagsimula na magcast ng incantation si Shaki sa kaisa-isa na basag ang mga singsing -sing nito, saka nagtransform na espada ang weapon nito, mukhang proud pa ang mga dwarves sa kinalabasan ng weapon na ginawa nila para kay Shaki. Napa-comment naman si Tomoe na effective ang weapon laban sa dragon. Sinabi naman ni Makoto na mukhang determinado si Shaki na kalabanin ang dragon na si Lancer. Inataki ni Shaki ang malaking bato at nahati ito sa dalawa, na sobrang kinabilib ng lahat. Nagulat naman si Tomoe nang sinabi niya na tapusin na nila ang event sa pamamagitan ng pagpapakita niya ng bago niyang skill. Sinabi naman ni Makoto na ipapakita lang niya ang bago niyang skill sa pagkontrol ng mana. Kaya relax lang lahat, sinimulan niya i-release ang mana niya na kinagimbal ng lahat, saka siya nag-concentrate para gawin itong solid form, na sobrang kinashock ni Nashaki at Tomoe, sa kabong lakas na inatake ni Makoto ang malaking bato na nagdulot ng malaking pagsabog. Nakinabigla kinabigla ng lahat ng taga Demi hindi pa makapaniwala si Tomoe sa ginawa ni Makoto, at dun lang niya na na sobrahan niya ang pagpapakita ng bago niyang skill, samantala may nakapansin naman ng na mga nilalang sa mana na nirelease ni Makoto at mukhang naalarma ang mga ito. Samantala habang nasa kakahuyan ng isang Highland Orc sa Demiplane ay biglang may umataki dito, sinabi pa nito na papatawarin ng mga ito ang pagpasok nito sa forest, basta ako ang Highland Orc na hindi na nila papasukin pa ang forest, hindi naman makapaniwala ang Highland Orc na hindi siya pinatay ng mga ito. Agad naman ni report ni Natomawi at Mio ang nangyari kay Makoto, tinanong naman niya kung saan ito inataki, ayon naman kay Tomawi inataki ito sa hilagang parte ng forest, naisip naman ni Makoto na baka may connection ng pag-ataki sa paiba-ibang panahon sa Demiplane, kaya baka pag nilagay niya sa tamang lugar ang mist Gate ay maging stable na ang panahon, Ayun naman kay Tomo Wi naghahanap pa sila ng lugar na may stable na panahon, pero dapat ayusin muna nila problema nila sa beast sa forest. Sumingit naman si Mio na narinig daw niya na masarap kainin ng isang oso. Pero inis na sinabi ni Makoto na sa ilang parte ng Japan, tinuturing na banal ang mga oso, habang ang wolves naman ay ang hari ng forest. Dagdag pa ni Makoto kung pwede sila makipag-communicate sa mga ito ay kakausapin niya ang mga ito, Napa-comment naman si Tomowi na mataas ang tingin niya sa mga beast sa forest, sinabi naman ni Makoto na special daw ang mga ito, parang dragon sa fantasy world na sobrang gusto niya, bigla naman sumingit ang ate Tomowi mo at sinubukan na akitin si Makoto dahil dragon daw siya, tinatamad naman na sumang ayon na lang si Makoto na kinagimbal ni Tomowi, may yakiyak naman tinanong ni Mio kung ano tingin niya sa spider, sinabi naman ni Makoto na special din daw ito, dahil kumakain ito ng mga peste na ni Mio. Pinuntahan naman ni Makoto ang area kung nasa nangyari ang pag-ataki sa Highland Orc, at doon nakita niya ang isang oso. Agad naman niya pinalitan ang mood ng suot niya, para mas mabilis siya kumilos. Sa kanya nilikuran ang oso at niyakap dahil ang lambot daw nito, Tinangkapan pa siya nito at akihin pero hindi ito tumatalab sa bago niyang skill na tinawag niyang mana matter. Sinapak pa niya ang oso na kinatamba nito, naramdaman naman niya na may parating na mga wolf, kaya tinangka niya kausapin ang mga ito, pero inataki siya ng mga ito kaya binalutan agad niya ng mana ang katawan niya bilang proteksyon. Nang ma-realize ng mga wolf na walang silbi ang ataki nila ay nakipag-usap sila kay Makoto, dahil naramdaman daw nila ang power niya mula sa lugar nila. Naghanda pa umataki ang mga ito dahil siya daw ang leader sa lugar. Pinaliwanag naman ni Makoto na wala siyang balak na pamunuan sila, kaya siya nagpunta ay para humingi ng tawad dahil sa abala nila sa mga ito dahil magkalapit lang ang tahanan nila, nakinagulat kinagulat ng wolf, sinabi pa ni Makoto na hindi na sila papasok sa forest ng walang pasabi sa kanila, at kung may kailangan sila ay huwag din silang magdalawang isip na lumapit sa kanya. Hindi naman makapaniwala ang mga wolf na kahit may napakalakas na kapangyarihan si Makoto, ay payag pero nitong makihati sa lupa at nag-offer pa siya na protektahan sila, sinabi naman ni Makoto na hindi para protektahan kundi magkasamang mamuhay, ang gusto niya ay patuloy na protektahan ng mga ito ang forest. Nagtaka naman ang wolf dahil ano ang benefit na mukuha niya sa pagbantay nila sa forest. Pero nagulat ang mga ito nang sinabi ni Makoto na gusto lang niyang makipagkaibigan sa kanila. Nagulat naman si Makoto nang biglang may dumating na higanteng oso. Tumatawa pa ito at mukhang humanga sa sinabi ni Makoto. Kaya nagpakilala ito bilang brownie. Sumingit naman ang wolf at sinabi na papayag sila sa sinasabi ni Makoto at pamumunuan nila ang forest na malaya sa kontrol ni Makoto, kinausap pa nito si Brownie dahil nababahala ito kung tatanggapin ng isa pang leader sa forest ang sinasabi ni Makoto, pero sinabi ni Brownie na huwag napansinin ang isang yun, dahil kung gusto nito makialam ay nagpakita na sana ito, at dahil sa deal na yun ay nagkaroon ng sanctuary sa Demi Plain na tinatawag na Wolfswood. Pinagalitan naman ni Makoto si na Tomo dahil lahat ng madaanan nilang persimmon ay kinukuha nila, wala naman magawa ang mga ito kundi mag-sorry. Patuloy pa siya sa pagsasalita ng mabwisit siya dahil nahuli na naman niya si Tomowin na nangunguha ng persimmon. Nagulat pa sila nang biglang may lumitaw na malaking ibon sa harapan nila. Naghanda pa si Tomowin na atakihin ito pero bigla itong nagsalita. Ayun dito nagpunta lang ito para ipakilala ang sarili niya sa hari nila. Dahil sinabi na daw ng mga wolf ang tungkol sa deal nila, sinabi pa nito na hintayin siya dahil bababa siya sa kanila saka ito biglang naglaho. Nabilib naman si Tomoe dahil isa daw itong fantastical creature, at dahil ang demiplane ay nag-e-evolve dahil sa power ni Makoto ay hindi nila alam kung ano pa nakatago sa demiplane, may pa-comment pa si Tomoe na parang anak na rin nila ang mga creature at ang demiplane naman ay nakakatandang kapatid ni Komowi, na pinagtaka nito. Sinabi naman ni Makoto na huwag nitong pansinin ang pinagsasabi ni Tomoe. Bigla naman may sumingit na isang ibon na kinagulat ni Makoto dahil nag-transform pala ang malaking ibon bilang mini size, nagpakilala naman ito bilang Boulderbird, iba naman ang idea ni Makoto sa pangalan nito at tinawag itong Rocksbird. sinabi naman nito na siya na bahala magbantay sa himpapawid para kay Makoto, at kung may gusto pa siyang ipagawa ay magsabi lang siya, sinabi naman ni Makoto na gusto niya ay gawin lang nila ang normal na ginagawa nila, Nagpasalamat naman ito at nag-request na tawagin na siya nito sa pangalan na Rock dahil mukhang nagustuhan nito. Agad naman sumang ayon si Makoto sa kana ito nag-transform at tuluyang umalis. Bigla naman sinabi ni Tomoe na mukhang dumadami mga follower niya. Napansin naman ni Makoto na nagsaselos ito kaya sinabi niya na ang mga follower lang niya ay ito, si Mio at si Shaki, na kinablush nito. Samantala nagkita naman si na Abelia at Jean, nagtaka pa ito dahil biglang nagyaya si Abelia na lumabas sila, nagkwentuhan pa sila at mukhang nagselos pa ito dahil nakipagkita si Shaki kay Jin sa kanito tinanong kung ano type ni Shaki sa babae, hindi naman alam ni Jin isasagot dito, kaya sinabi na lang niya na first time daw nila nakapag-usap ng maayos, sinabi naman ni Abelia na masyado kasi silang naging busy, bigla naman sinabi ni Jin na gusto niyang talunin ang Demi Dragon bago matapos ang summer break nila, dahil nang hinarap daw nila ito ay naramdaman niya na kaya nila itong talunin, na sinang ni Abelia. Kaya nagkasundo sila na ang huling activity nila ay ang talunin ng Demi Dragon. Nagpatuloy pa sila sa kwentuhan at sinabi pa ni Abelia na kundi pa daw dumating si Makoto bilang teacher nila ay wala silang magiging progress. Sumang-ayon naman si Jin dito. Nakwento pa ni Jin na sa village niya ay may isang siyang kababata na mas malakas sa kanya. Ito ay si Miranda isang ulila na walang choice kundi lumaban ng monster para mabuhay. Tinanong naman ni Abelia kung ito ang master niya, pero sinabi niya na ito ang first love niya. Kinuwento pa nito na sumama na siya sa paghunt nito sa mga monster pero isang araw inutusan sila ng mga taga-village na investigahan ang isang forbidden forest. May nakita pa silang isang abandonadong bahay dito at nang pinasok nila ay na-discover nila na isang mage ang nakatira dun. Nagulat pa sila nang biglang may nagtatangkang lambas sa isang pinto na bakal, at nang makalabas ang monster ay sobrang nagulat sila. Inatake sila nito na kinatalsik ni Jean, habang nilabanan naman ni Miranda ang monster, at sobrang gulat ni Jean ng basic na tinalo nito ang monster at kitang kita niya ang pagbabago nito sa labang iyon, nagulat pa ito nang tinawag niya itong monster, at iyon na rin ang huling pagkikita nila. Dahil doon ay umalis na rin siya sa village dahil hindi niya mapapatawad ang village at sarili niya sa pagiging mahina, kaya pumasok siya sa academy para lumakas, at pag nahanap na niya si Miranda ay mag-sorry siya dito. Nabilib naman si Abelia sa storya niya at mukhang ang Demi Dragon nga ang unang pagsubok na kailangan nitong harapin para lumakas. Ni-report naman ni na Shaki at Eris kay Makoto ang plano ng mga student niya na talunin ang Demi Dragon nang hindi pinapaalam sa kanya, sinabi naman ni Makoto na akala ba ng mga ito magagalit siya pag nalaman niya ang balak nila, tinanong pa niya kay Shaki ang tungkol sa Rembrandt sister pero ayon kay Lime, bumalik na daw ang magkapatid sa academy at nagpaplano kasama ang mga student niya kung paano talunin ang Demi Dragon, na kinastress ni Makoto, Ayon naman kay Shaki sa level ng mga ito sigurado kayang kaya nila ang Demi Dragon, kaya sinabi ni Makoto na hayaan na sila, pero biglang sumingit si Eris at sinabi na meron daw isang pack ng Demi Dragon nag-iipon malapit sa waterhole, na pinagtaka nila dahil bihira mag-ipon ang mga ito, sumang ayon naman si Shaki kaya kung hahayaan ni Makoto, ay imbestigahan niya ang lugar, pumayag naman si Makoto, Sumingit naman si Ares at sinabi na sigurado babalikan ng mga student niya ang lugar kung saan nila nakita ang demi-dragon, kaya sinabi niya na siya na bahala sa pack ng demi-dragon, mag-iwan na lang siya ng isa para sa mga student niya. Nagpunta na nga si Shaki sa lugar para mag-imbestiga at nagulat siya nang may makita siyang sacred treasure na mukhang ginamit sa isang ritual at mukhang ang sacred treasure ay nagmula sa nawasak na bansa ng Elysion, agad naman niya ni-report kay Makoto ang nakita niya saka tinanong kung may nakita siyang parang altar na may bahid ng dugo, at dahil meron din nakita si Makoto ay sinabi ni Shaki na mukhang may gumawa ng isang ritual para mag-activate ang sacred treasure, at mukhang nasama ng mga ito ang mga demi-dragon, kaya sinabihan ni Makoto si Shaki na magpatuloy sa pag-imbestiga habang inaasikaso niya ang pack ng mga demi-dragon, ang unang ginawa ni Makoto ay kumuha siya ng isa sa demi-dragon para ipadala sa lugar kung nasan ang student niya habang ginamit naman niya ang mana niya para maglakad sa ere, sa kanya inataki ang mga demi-dragon, pinag-ataki pa siya ng mga ito pero hindi rin tumatalab sa kanya, sinabi pa niya na wala siyang galit sa mga ito pero kailangan niya silang tapusin. Samantala si Shaki naman ay nahanap ang base ng mga nagsagawa ng ritual, at mukhang mga demon ito na gusto magrebelde sa kasalukuyan nilang hari, na pinagtaka ni Shaki dahil sa pagkakalam niya matalino ang bagong demon king, sinabi naman ang isa sa rebelde na kaya nga sila nagre-rebelde ay dahil masyado itong magaling na hari. Nainis naman si Shaki dahil wala naman siya masyado nakuhang information sa mga ito, kaya hindi pa siya pwede mag-report kay Makoto hanggat kulang ang nakuha niyang information. Nang matalo naman na ni Makoto ang mga demi-dragon ay nag-harvest pa siyang karne ng mga ito, ayun sa request ni Mio. Natuwa pa siya dahil nakakasanayan na niya ang paggamit niya ng bago niyang skill samantala nahanap naman na ng student niya ang pinadala niyang Demi Dragon, nagready na sila umataki, sabay-sabay nila itong inataki habang sinalag naman ni na Diana at Yuno ang ataki nito gamit ang barrier. Pero sinabi ni Sif na mukhang hindi kakayanin ng barrier ang ataki nito, kaya sumingit si Mithra at gamit ang espada niya ay inabsorb ang ataki ng dragon, na kinabilib nila, habang nagpakitang gilas din si Diana at inactivate ang apat na element na power niya para e-boost ang sarili sa kanya inataki ang Demi Dragon. Ginamita naman ni Azumo ng Wind Magic ang Demi Dragon sa naman ito inataki ni Mithra. Pina na naman ito ni Abelia sa bibig. Plano pa itong bagsakan ni Sif ng malaking bato sa katawan, at para hindi ito makatakas ay kinulong ito ni Azumo sa barrier. Sa na ito binagsakan ng bato na nagdulot ng malaking pagsabog. Sobrang natuwa pa ang mga ito nang matalo na nga nila ito. Samantala nasa abandonadong bahay naman sina Sofia at Lancer nagtaka pa si Lancer bakit sila pumunta sa lugar pero kinuwento ni Sofia na dati daw may nakalaban siyang kay Mira dito. Sinabi naman ni Lancer na isa daw itong monster na nagbabantay sa workshop ng isang mage. Sinabi naman ni Sofia na alam niya. Dahil ang workshop ay pagmamayari ni Ruth, sa lugar din na yun niya nalaman ang totoong pangalan niya. Dito na pag-alaman na si Ruth ang gumawa kay Sofia. Bigla naman naalala ni Sofia ang kababata niyang si Jean. Napaisip siya kung nasan na ito. Pero biglang nagbago isip niya dahil hindi na siya si Miranda na kababata nito at ang focus na lang niya ay patayin ang uling Greater Dragon sa kanya ay consume si Root